Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover until the very end? Let me show you love, all of a sudden. Stay by my side even when the world is giving in. Oh, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a moment, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all of a sudden. I'll be right here, baby, you know I take on this way. Oh, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. I wonder how, I wonder why. Sometimes I look to the sky and all I can see. I turn my head up and down. I turn it around and all I can see. Just another melody. I wonder how, I wonder why. Hello! Mega love shoutout! Ay, naku, may echo. Mega love shoutout, Tugang. Ira. Tijin, hello, mega love shoutout. Good evening! Ay, awangan ko. Ang daming, Ang dami. Hello! Mega love shoutout! Oy, Maripe. Peng, mega love shoutout. Halika, kanta ka tayo. Gusto mong kanta? Ito, magaling tong kumanta. Kapitbahay namin sa Oy, lover cute! Hello! Mega love shoutout, Tugang! Sana magandang dilag. Maray na banggi! Hello, Tugang! Shout out! Salamat sa pagpunta. Oh yeah, e-echo. Hello. Oh, diba? Naka-open lang. Hello, Regine. Thank you ha. Regine. Oy, Mr. DJ. Hello. Mr. DJ Jose. Shout out. Long time. Ayan. Maril Yunida. Salamat sa patamsak. First honor. Hello. Ayan, pakita na ako. Pangit yung nakuha akong background ng music. Ayan na. Magpakita na. Hello din. Grabe siyang Long time. Mega love shoutout. Thank you sa pagpunta. Ayan, kumusta? Hindi tayo nagkikita kasi, Tugang. Di ba? Wala akong ilaw. Wala akong lights. Hindi makita ang aking pandok. Ang aking pagmumukha. Natawa siya. O, diba? Hindi na kami nagkikita.
Ayan, pakita ka man kausap ko dito, nahilik na. Ay, ano? Ay, talaga? Regine, kumusta na po kayo, Bicolana? Ito, Regine. Ano? Okay pa rin? Saan ka? Yan, Manay. Sa, ano? Saan ako ngayon? Andito ako sa, sa Espanya. Sa Espanya ako, Tugang. Regine, salamat naman, Regine. Yung iba hindi nangungumusta kung okay ako. Salamat, maganda pa rin siya. Ay, talaga. Wala akong piso. Ayan. Salamat, Mr. DJ Jose ha. Salamat sa pagpunta. Sinong nahilig dyan? Gisingin mo na at ako'y live na dito. Ayan. Princess M. Mega live shoutout. Tugang. Harang Tugang. Ayan. Espanya. Boulevard Manay. Espanya, Madrid. O, diba? Hindi ko na kayo makita. Ayan. Tugang ha, salamat, Mr. DJ Jose. Ayan. Espanya, Boulevard. Ayan, hindi. Espanya. Espanya, Madrid. O, diba? Wala ako sa Pinas. Wala. Ayan. O, diba? Alina kaya't magkantahan tayo. Ang gustong Ay, may naghahamon sa akin kanina. Nasa work ako. Hindi ko naman inakyatan. Hinahamon talaga ako. Ayan. Oy, shout out ha. Sorry ha. Hindi ako nakaakyat sa'yo kasi may live ako. Ayan. Nangahamon yung isa dyan. Ayan. Hindi naman tayo singer. Ano lang. Taga-sigaw lang dito. Sa Espanya. Ingat ka, Dida Manay. Ayan. Salamat, Tugang. Salamat. Ayan. Ikaw din. Sige po. Ano? Sabi ni Regine. Sige po. Charge ko lang po cellphone ko, Bicolana. Good night. Ayan. Good night, Ma'am Bicolana. Ate na lang, ate. Ate na lang. Kasi ma'am, hindi naman tayo teacher dyan. Ayan. Pangit ang aking sound baga, mga Tugang. Wag na lang akong background music para marinig ninyo ang boses kong nakakarindi. Kakantahan ko na kayo at para makarami ako. At gising-gising na dyan yung mga tulog-tulog dyan. Ayan. O talagang tulog na. Diretso na yan hanggang umaga. Ay, shout out sa tulog. Ayan. Kanina pa ba, Ira, tulog? Anong kantahin natin, mga Tugang? Request kayo dyan. At ako'y singer ngayon. Saan na ba? Puro lobat ang aking gamit ngayon. Ay, nako. Minsan wala ako sa sarili ko eh. Wala sa sarili. Hindi ko na alam. Ayan. Thank you ha sa sa mga nandyan. Ha. Tugang Princess, thank you so much. Thank you ha. Ayan, ito na lang kantahin ko dahil ano ba 'yon? Ano ba 'yun nga, Tugang, yung song ni Song ni yung kinakanta ni Pops Fernandez ba 'yon? Ayan. Ay, hindi ko na alala yung niya. Yung title niya, o tingnan mo, wala talaga ako sa ayos. Diyos ko. Ganyan. Ito na lang. Ay, naku. Wala talaga ako wala ako talaga sa ayos. Hirap pag sarap naman tulog ko. Ay, nako. Nanggising lang yung aso dyan sa baba. Ayan. Patusok po. Ay, sabi ni Tugang. Ay, ito na lang para sa inyo, guys. Para sa mga early birds na aking live. Thank you, Tugang, Princess. Ito na lang para sa inyo, guys. Thank you. Mr. DJ Jose, thank you, Tugang. You are always asking those words I say, telling me what it means to me. Every single day, you're always act this way. For how many times I told you I love you,
for this is all I know. You're welcome to God. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I never go far away from you. Maring Junida, salamat. Come to me and hold me, and you will see the love I give. You still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. Ma'am Shitesa, I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I never go far away from you. Cheryl Piña, si Borda. Hello, classmate. Marin Unida, Ma'am Shitesa, thank you to Gang. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I never go far away from you. Thank you. Hello, classmate. Cheryl Vinyas, Iborta. Ayan. Thank you, thank you. Ay, patusok naman dyan guys sa nakapin kay Tugang Mamashi. Ayan, sa mga nandyan. Sa wala. Alangan naman, wala. Magtusok. Ayan. Another song. Lalamunan ko kasi nagwalwal ako mag-isa kagabi sa aking channel na isa. Ayan. Have the core Ay, part sorry, of my sorry. sort of portfolio. Daming ano. Tataas sa mga kinanta ko kagabi. Feeling singer lang. O, nawala na. Pag nagkakanta talaga ako, nawawala ang tao. Nawawala ang tao eh. Ayaw ng boses ko. Wala kayo dyan. Basta ako kakanta. Nobody gets too much heaven no more. It's harder to come back. I'm waiting in time. Nobody gets too much love anymore. It's as high as a mountain and harder to climb. Remember, get a lot of love in store. Marin Unida, thank you so much. As to me, what's done man? Ay, nako.
and forever. Everything we are will never die. Love is such a beautiful thing. Tugang Krisma! May problema ba ito gabi eh? Wala naman. Halika na, kanta ka dito. Wala ka bang live? It's too much heaven no more. It's harder to come back. I'm waiting in line. Halika na, maglabulan tayo. But it gets too much love anymore. It's as high as a mountain, harder to climb. Ay, gisingin mo ang talab. Nasa iyong kasaway. Tulaw. Pasaway talaga ikaw. Halala ka. Nakikinig yun kahit tulog. It's a beautiful day when you are to me. The love above, there for all to see. Our precious love, but it gets too much heaven and more. It's as hard to come back. I'm waiting in line, but it gets too much love anymore. It's as high as a mountain, harder to climb. Ano? Sige, magpakalakas siya. More siya sa akin mamaya. Oo, magpalakas siya. It's such a beautiful day. Make my world a summer day, or just a dream to bear away. O, diba? It's too much happening more. It's harder to come back. I'm waiting in line. But it gets too much happening more. It's as wide as a river. It's harder to find. Jong official. Thank you so much. It's suddenly more. It's much harder to come back. I'm waiting in line. Still much love anymore. It's as high as a mountain, harder to climb. So much love anymore. Much harder to come back. I'm waiting in line. Ay, thank you so much sa mga nandiyan guys sa pag-check. Ayan. Mamshi, Jong, may galaw shoutout. Ayan. Happy lang tayo guys. Ayan. Be happy. Kahit marami tayong pinagdadaanan. Oh, di ba, Mamshi? Ayan, Mamshi, Princess, thank you so much, Tugang. Jong, Marilionida, thank you, ha. Ayan. Yahoo, Jong, sorry ha, hindi ako nakapunta sa live mo kanina. I'm busy, nag-rapido akong trabaho. Oh, di ba? Para maka-live ako, makawalwal ako. Mga
hindi ko alam kung mga kanta bahala na. Wala na kayo mag-adjust. So true, funny how it seems, always in time, but never in love or dreams. Head over heels, willing to. This is the sound of my soul. This is the sound of the ticket to the world. But I have come back again. Why do I find it hard to be the right next line? Oh, I want the word to be said. I know this much is true. I know this much is true. With a tear in my hand and I feel all my time, these all the nerves that have just begun, listening to Marvin all night long. Is this the sound of my soul? Is this the sound always slipping from my hands? Signs of time I return. Take your scissors and rush to the next line, and I want the truth to be known. I know this much is true. I know this much is true. Trisha, Kirara Vlog, big love shout out. Paring, Richie, Luego, big love shout out. Thank you so much. John, thank you so much. Mamshi, Marin Yunida, thank you so much. Thank you guys. Maglablaban kayo dyan sa mga hindi magkadikit, ha? Ayan. Pwede kayo magdikitan, patamsak sa nakapin. Ayan, at ako yung magwalwal. Pero kung sa gustong mag-akyat, ha? Sa gusto mag-akyat, 2 to 3 song, guys. Sabi lang kayo, hagdan. Kayo walang ibang pag-aari ng hagdan na to. I'm gonna take it to the world. Walang access dyan, iba. But now I come back again. Why do I find it hard to write the next line? Oh, I want the truth to be said. Thank you, John. I know this much is true. I know this much is true. Mamshi, Marin Yunida, thank you so much. Pati Reggie. Okay na yan. Thank you, Jong. Ano pa ba yung kantay natin? Naming ano? Okay na yan. Ito na lang. Bukas guys, invited kayo. May charity concert kami sa channel na Eugene Paranya.
tomorrow. Okay, ako'y walang live. Ay, nauna na. Sorry. Stars on the sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna cut on fire. It's better than my soul, the California gold. You find the light in me that I couldn't find. So when an old joke come and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lisel, may jacket ka na. Lovers on the night. Thank you, Lisel. Sel TV. Boy, it's trying to run. We don't know how to run, but that we try. I really know you're where I wanna go. The part of me that you will never know. So when an old joke comes and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Oh, oh, oh. So when I want you to come back, I find the words. Every time we say goodbye, baby, it's hurt. Dawn goes down and the band won't play. I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world waits, I'll always remember us this way. Hello, may club shoutout. Donsky, Factor. Jom, thank you so much, Jom. Mamshi, Lisel, tamsak na. Ay, dating dikit. Thank you, Mamshi. Ay, sorry. Ay, si Jom. Thank you so much, Jom. Sa kayo sa work. Para sa iyo to. Para sa inyo, guys. Donsky, salamat. Shout out. I was the game he would play. He brought the clouds to my day. Then like a wheel, like
Just one look and I knew. Pada akong nag-aanang badahin ko. You would make everything clear. Make all the cloud disappear. Put all your fears to rest. Who do I love the best? Don't you know, you got it all of him. You got me all of him, honey, it's true. There's just you must have been heaven sent, hearing me call you when I don't believe. And you're all that is not, just look what I got. 'Cause you got it all. Oh, Mrs. Kevin, nag-love shoutout ko gang. Ayan, shout out. Thank you sa mga nandyan sa Facebook. No, don't leave me worry your soul. Once I meet you, I let go. Surely see you're so much more to me. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than all the rest. Who do I love the best? Tingnan natin, Jong, ha? Don't you know, you got it all of him, you got me all of him, honey, it's true. There's just you must have been heaven sent, hearing me call you when I don't believe. And you're all that is not, just look what I got. 'Cause you got it all. Oh, thank you, John. It's true. There's just you. You must have been heaven sent, hearing me call you when I don't believe. And you're all that is not. Just look what I got, 'cause you got it all. Oh, I-try ko, Jo. Hagdan tugang. I-try ko, Jo, nga, kasi hindi ko pa siya na-try. Wait lang. Tayo-tayo lang naman dyan. Kaya, okay lang naman siguro mag-try-try. Okay lang. Basta hindi to, pag-aralan ko para, kakantahin ko to pag nandyan ka. Kanina to kay Mrs. Start over again. Ano ba yun? Start over again. Hindi ko pa siya na-try. Chichay! Hello! Oy, Chichay. Ayan, may kalam shoutout. Oy, di ba? Kumusta ka na, gwapa? Ito si Chichay, mga kasama na ang ganda-ganda naman. Ay, mas maganda ka. Nagmana lang ako sa joke. Di ba? Ito yung mga kasama namin dati na sa YouTube nila Boss Gloyd. Ayan, shout out sa iyo, gwapa. Ayan, nasa Hong Kong ka na ba? Chismosa. Thank you naman dyan. Di ba? Ang ganda nitong bata. Hindi na siya bata. Ayan. Ang pangalan niya. Ano ito? Kaganda. Ang pangalan niya sa YT, guys. Kaganda. O, diba? Nagmana ako sa iyo. Ay, ba? Thank you. Kapitbahay USA. May galaw. Sa Hong Kong. Oo, sa Hong Kong ka nga. Ayan. Kapitbahay USA. Thank you so much. Salamat. Mali po, everyone. Mali. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Salamat sa mga nandyan. Oh, ano? Hindi ko maano.
Namamali siguro kagigising lang ni kapitbahay USA. Oh, ayan. Kumusta? Uy, okey lang ano, ano ba 'yun, kapitbahay USA. Wait lang tugang ha, Ma'am Shi. Wait. Okay, thank you so much sa pag-akyat, Ma'am Shi. Ayan, guys pa-love-love naman nagbaba si kapitbahay USA ng bahay, oh, maglablaban kayo, ayan. Okey. Hello tugang. Hello, Thank you sa Tugang. mga nandiyan sa FB ha. Hello, Tugang, narinig mo ba ako, Tugang? Oo, narinig kita. Dito na ako kasi alam mo na microphone ko, ang bait. Sasamahan mo ako? Oo, Ay, thank you. Thank you naman. Lenmar Banyes, hello, mega love shoutout. Si auntie ko 'to, eh. kapitbahay USA, hello po sa inyo kapitbahay. Ayan, pwede Guys, kayo magdikitan. Guys, pa-love-love naman kay ano, kay kapitbahay USA nagbaba ng kanyang bahay. Please. on the way po, Ayan. kapitbahay Ano lang USA, tayo. on the way po. Pero naririnig mo, Tugang, ako? Oo, narinig kita. With another kababayan na may business, kapitbahay USA, sabi niya. Oh, 'di ba? Andito na po ako, Ayan. kapitbahay USA. Andito na po. Sige, panoorin ko 'to, gwapa ha. Ayan, thank you so much sa pagpunta. Ayan, Chichaya, salamat gwapa ha. Ingat ka diyan sa Hong Kong. Ayan, napakagandang bata, ang puti. Sana all maputi, ang kinis. O, 'di ba? Dito na sa Ayan. harang, kapitbahay. Thank you gwapa, kapitbahay USA. Ayan. At ano, sandali, ipin ko 'yan, i-change ko na. Mamaya-maya pag ano. Sige na, Tugang, palitan mo na, Tugang. Thank you, ano ba 'yun? Ano ni ano? Try. Tugang. Pero okay lang naman kung ano, try ko. Baka kaya ko. Kakayanin. Ako pa. Joke. Lahat kakayanin ko! Trabaho nga kaya ko. Mag-English nga dito, hindi ko nga maintindihan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo, kinakain nyo ang ano, ha? Sorry! Laban. Bahala kayo Laban lang, dyan. Tugang. Bakit? Ang importante, marunong ako magtrabaho. Yes. Oh my God. Ano na naman to? I hold in my arms as promise. Pakinggan ko muna to mamaya. Ayan. Kaya mo to, Tugang? Try mo na ba? Sige, try natin. Ay, pakinggan natin. Ay! Ayun pala po, Nana Ason, may love shoutout. Ayan, auntie ko. Thumbs love. Madam Alicia, Sisi. Beautiful soul, may love shoutout. Sige, Tugang. Take it away, Tugang. The floor is yours. Okay. Ay, Tugang, hindi ako kakanta, Tugang. Ikaw lang muna kasi nagdidikit pa ako. Kala mo kakanta ka eh. Pakinggan ko muna yung ano ni ano. Pakinggan ko Oo. muna yung ano ni, ano yan, ni ano to, ni Jong. Si Jong naman, oy. Wait lang ha. Kasi pinapanood ko yung Sisi. Beautiful soul, kamahalang princess. Greetings for your highness. O di. Kala ko kakanta si, ay sarap naman ang pagkain nito ni ano, ni kapitbahay USA. Kung kapitbahay kito, hingi talaga ako. Na-miss ko ng pansit, oy. Ayan. Nasaan na ba? Magluluto ka ng pancit dyan, Tugang. Nakakapagluto ka dyan. Pwede naman, kaya lang malayo ako mga ano, sa mga tindahan ng mga kagaya ng Asian store, hindi kagaya sa ano. Iba na lang gusto mo. Pas silang pressure ka. Oy, Jong! Huwag kang ganyan. Kasi, kakayanin ko to. Ako pa. Papakinggan ko lang yung ano. Lahat ko tinatry. Dan, nakapin. Thank you, beautiful soul, Alicia Ali. Ayan. I-change ko ng ano. Nagpastilan tuloy si Jong. Huwag ka, Jong. Kasi, dumadaan kasi ito sa akin. Never kong try. Henry Septimo, hello. Nana Ason, kumusta kayo? Ayan. Good vibes lang. No Choice Vlog Official. Hello, mega love shoutout. Oy, long time. No Choice. Kumusta kamos? Ayan. Ayan. May jacket ka na para hindi ka na maging kahit summer ngayon. Igso on. Oy, shoutout sa mga igso on natin dyan.
Sana all Miss Bicolana. Ay naku. Thank you so much. Thank you. No Choice Vlog Official. Oh, 'di ba? Iba ang mga community niyan. Ay, maayong udto maayong hapon sa inyong lahat. Ayan, mga igsuon, mga Bisaya. Ay, mga bistak diyan, kumusta? Ayan, sige lang. Saan ba yung nag-live si Jong ata? Nagmamar ay, nung Sunday. Si ano. Ayan. Wait lang ha. Papakinggan ko to, Jong. Yung ano mo, yung ano ba to? Yung request mo ba? Papakinggan ko muna, ha? Wait lang. Parang malungkot naman tong kanta ni Jong. Natalie Cole ang nagkanta? Tama? Ito ba yon? Ay. Oh, ito na para sa iyo, Jong. And when I hold you I promise you're gonna feel the love that's beautiful in you. This time I'll love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We're just too young to know we feel love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feeling die. I know how much I need. The time is turning on as soon as our heart is on tonight. And I know for sure, get the feeling is right. TV Black Official. And now we're starting over again. It's not the easy thing to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you, I know we're starting all over again. This time we'll love the pain away. Welcome home, my lovers and friends. We are starting over again. Sorry naman, Jong. If we never live alone, then we might have never known. Although the time we spent apart, all we did was break each other's heart. Kakayanin ko yan yung ano ka pa. Wala kayo dyan. Lahat ko kakayanin. Perfect na ito sa sunod. I promise you, you're gonna feel the love that's beautiful in you.
This time I love you even better than I ever did before, and you will in my heart forevermore. And now we're start all over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again. 'Cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love the pain away. We'll come home, my lovers and friends. We are starting over again. Oh, we start over again. This time we just all the rain away. We come home, our lover and friend. We are start over again. We are starting over again. O, di ba? Sabi ko sa iyo, ang buhay nga. Ang buhay natin, puno ng, yung kanta pa, hindi ko, Naman kasi, ay, di ba? Parang ano. o, di ba, Tugang? Yes. Sabi ko sa iyo, ay, kakayanin ko. Lahat kakayanin ko. Beautiful soul, Mama Shari. Good evening po sa inyo dyan. Sige, Bicolana Official Vlog, thank you, Tugang. sige, tugang paisa, tugang paisa. Ay, naku, Diyos ko. Ate Dana, hello. Sige, Tugang. Yeah, di ba? Kanta pa mo. Sisi, Alicia, halika. Uy, kanta kwentuhan tayo. Good vibes lang mga Tugang. Mama Shari, Ayan. akit na. Pasok ka dito ako, Mama Shari. Sama tayo. Dali. Okay, Sige na. Tugang, Bicolana. Official vlog, shout out. Oh, Jong, that, yung mga ni, Red. si paring, Red. si paring Reggie, naka-video lang, di ba? Tahimik lang. Ay, lahat May natin music tayo, kakayanin. tugang. Kaya mo, tugang kung may music tayo, tugang. Sige. Nawala pa. Meron, tugang? Ayun, meron. Magalang shoutout guys. Beautiful Solo Malisari, sa Reg and the rest. Guys, magalang shoutout po sa inyo. Happy Saturday po para po sa inyong lahat. Okay. I fell in love with you watching Casablanca. Through the traveling show and the flickering light. Up burning fruits beneath the stars. Became champagne and caviar. Making love on a long hot summer's night. Woohoo! But you fell in love watching Casablanca. Holding hands, let them idle hands, Henrik Scandinavian flame. Hiding in the shadows from the skies. Moroccan moonlight in your eyes, making magic at the movies and my old Chevrolet. Oh, a kiss is still a kiss in Casablanca. And a kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by.
Kissed her many broken hearts in Casablanca. No, I've never really been there, so I don't know. I guess our love story will never be seen on the big white silver screen. Hurt just as bad when I heard to watch you go. Ooh, a kiss is still a kiss in Casablanca. But a kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. Ooh, a kiss is still a kiss in Casablanca. But a kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. Love you more and more each day as time goes by. Kaya tugang bakit tugang, thank you po. Alright. Thank you. Ayan, naboses ko nga manay. Sabi niya, "Oy! Tugang Ingo! I miss you, Tugang Ingo. Uy, na-miss ko kayo." Ayan. Salamat. Si Ma'am Shitesa yan, nagkakanta. Ayan. Thank you so much. And Tugang Alfred, I miss you. Tugang Alfred, maakyat ako. Sige, sige. Ayan. Ano, Kaingo, kamusta na po? Sir Alfred, mamuli si Na-miss Alice ko yung Red. kanta mong Boulevard. I miss you, Tugang. Nagpaparasain ka ba? Ayan. Naknairi ko, mega love shoutout. Ayan. Sige, para sa inyo guys. Thank you so much sa mga nandyan. Badikit naman dyan nakapin. Oy, nako, Diyos ko. Ano ba to? Nakakatakot naman. O ito sa mga, nag-goodbye na sa akin. Para sa inyo! Ay ko, Diyos ko! Galit? Hindi ako galit. Masaya nga ako eh. Ayan. Ano yun, Ninang? O para sa inyo? Hala, sandali. Nauna na. Uy, good vibes lang tayo. Para masaya ang aking live, kahit ilan lang tayo dyan. Oy, diba? O, para sa inyo talaga to. Sa mga nag-goodbye sa akin. Don't say goodbye to me. The day I heard our favorite song on the radio, I closed my eyes and saw our words first love. And then I saw the time we feel love stays as ours. I opened my eyes and you were gone. Suddenly I realized how I love you so, and how I can't survive without your love. Since the time we'd say goodbye, it's hard for me to say how I wish you'd never go away. Don't say goodbye, it's hard to let go. Tomorrow seems so far away for me to know. With you and I, we'll always be in love forevermore. Don't leave me with just memories all alone. Si Alicia Ali, sayang-saya. All alone. O diba, masaya ka, Sisi.
I read your letters and read it of your gone. I wonder if you think of me at all. Again I turned the radio on and heard our favorite song. And then I knew you're be coming home. Don't say goodbye, it's hard to let it go. Tomorrow seems so far away for me to know. If you and I will always be in love forevermore. Don't live with me, just memories all alone. Masakit sa puso itong kantang ito. Sumakit puso ko. Hindi ko na ito kakantahin. Lumabas lang kasi. Say goodbye, it's hard to let it go. Tomorrow seems so far away for me to know. If you and I will always be in love forevermore. Don't leave me, just memories all alone. Ha, malungkot Nina. Oo nga eh. Ayan, sumakit dibdib ko. Sana ulit. Si, ano siya? Oh, mga nananakit, shout out! Ako magsasalita dito, nasaan ang tulog dyan? Ay, mga nananakit dyan, mga sampalin ko kayo. Aray ko. Wala ata yung mga tugang ko dyan. Saan kaya mga tugang ko? Ay, shout out sa mga nananakit dyan. Pagsasampalin ko kayo eh. Ina, may galaw siya. Ano yan? Marata. Ay, ang turog na naglalaway. Magmata ka na dyan. Nandito na si Tugang. Sumakit dibdib ko dahil. Ewan ko si Alicia alit. Hindi yan, hindi, nagpapaano ba yun? Nagpapagaling ng puso. Aray ko, shout out sa nagpapagaling ng puso. Ay, nako, Diyos ko. Magmarata na ta, nagtitiri po na ang... Ay, nako. Oo, Jong, alalaki na talaga ng puso dyan sa baba. Di ba, Tugang Mamshi? Kahapon pa yan, nakakalata na ako. Oo. Asa na ang tiga? Hoy, grabe siya. Tugang anak, hinahanap ka dito ni Jong. Ewan ko, di na makaakyat. Lasing. Hindi. Sino bang lasing sisi? Ay, nako. O, di ba? Ang saya natin. Ganin lang ang buhay. Kasi minsan, pag malungkot tayo, hindi all the time malungkot. Kasi iba na yon. Kailangan balance. Masaya ka, malungkot. Kasi okay pa yon, di ba? Pero pag malungkot ka, all the time malungkot ka, ay nako, iba na yon. Ayan, nakainom yata si Ninang. Hindi na ako umiinom. Busog lang. Ano ba yung kinain ko? Kanin, kinain ko. Oh, hindi na ako umiinom. Tugang pala. Jong, nagbabasa yon kahit tulog. Bahala ka dyan, Jong. Tugang Mamshi, may kanta ka ba dyan, Tugang? Ayan, Manuel Roda Jr., may galab shoutout classmate. Sukapay Ninang. So, nahibi tapos nangirit. Ha. Hindi, normal pa yan na kasi balance eh. Diba? Pag ganon. Kaya, kailangan, naku, Diyos ko po, iniwan ako ni Tugang Mamshi. Kaya, normal yun, nak. Ganyan. Ayan.
Aram mo naman si ninang mo, kapay man talaga iniyo. Oy, kaya abo ko man magpara ano-ano na. O di ba? Hindi naman kasi ako yung pabebe, di ba? Alam nyo yan. Hindi ako pabebe on live, personal, hindi ako ganyan ako. Pakanta mo kasi siya. Ha? Kasi kaya bumababa. Ha? Uulungkot na nga ang world, dadagdagan pa, good vibes lang, sabi ni Sisi Alicia Ali. Oo, kaya kailangan masaya tayo. O di pa, alam mo naman dito sa live, naghihibi ako or malungkot ako or pag malungkot ako may masasabi, pag masaya ako may masasabi. Saan ako pupunta? O di ba? O mamaya niyan nandiyan na si Tito Mickey, pag nasabi, malungkot ka Bicolana, sasabihin ni Tito Mickey, o ngayon masaya ako, may masasabi. May masasabi kayo bakit ako masaya. O, syempre, sabi ko nga kay Tito Mickey, may pera. Pag malungkot ako, wala akong pera. Ayan. O di ba si Alicia Ali? O, kaya ganun lang ang buhay. Minsan masaya, minsan malungkot. O, di balance mo lang. Hindi yung puro lungkot. Ano pang kakantahin natin dyan? To the moon, to the... Kung alam ko lang yan si Alicia Ali, kakantahin ko yan. To the moon. Hagdan tugang. Oh, nahalaglag si tugang. Enjoy. Yeah, enjoy life. Kasi hindi mo alam bukas, baka hindi ka na magising. Ayan. At least napatawa ko kayo. Oy, maano ninyo ako na, ay si Bicolana ang ingay noon. Talagang tirang or ano ba yun? Tirang or marites. Uy, ang mga kumari ko, wala. Hoy, mag-type kayo dyan mga mahare. Nasaan kayo? Ayan, andyan na hirap net. Oy, sabi ni Tugang Mamshi. Mahina ang net. Ay, nako. Ano bang kantahin natin dyan? Kantahin natin. Ito na. Puro na naman kasi nakikita ko goodbye. Bakit ba goodbye? Bakit ba goodbye ang mga nakikita? I can say goodbye to you. O diba? Ito na lang. Para naman matuwa kayo. Paborito niya to. Pag nakikita ako sa ibang live, hindi niya ako kilala. Sorry ha. Baka may sakit ako. Andiyan na si Tugang Mamshi. Ala. Andiyan na. Nag-open ka na? Nag-open ka na? Ayan, naka-open ka. Ready ka ba dyan, Tugang? Oh yes. Kakanta ka? Wait lang. Tingnan ko lang. Hiningal pa naman ako. Okay naman. Naka-cancellation ka naman. Baka mayroon dyan gadget na open. Okay naman, Tugang. Okay naman siya. O sige. Ikaw muna o prepare ka muna. Ako muna. Sige. So you think you know how to truly get us clean? Can I shock you? Your clothes are still holding on to... Ay, sorry. Ikaw muna, Tugang. Ako muna? Sige. Ikaw muna, Tugang. Sige. Sige. Ayan, replace ko na nak. Ayan. Nagchichay, may love shout out. Sige. Ito. Masakit lalamunan ko kasi almost 2 hours ako nag-live kagabi. Sa isang channel ko. Nagwalwal ako, tataas ng mga kanta. Kakantahin ko rin yung mamaya. Yung mga ages. Nak! Every night sing their name white Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hardy world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me. Oh, it's a crazy old time and I can't drown till I run out of wings. So I can party all nights to the music and lights, but you don't know what happiness means. I
I was dancing and the darkest strangers floated around me. La la la. But suddenly I knew, oh, girl, you're every moment in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every moment in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh girl. Mami Ow! May galang shoutout. Mary Flower Channel. Mami Ow! Thank you, Mami Ow. Love you, Mami Ow. Everything good, everything fine. That's what you are. So put your heart in mine, and together we'll climb as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Oh, oh. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh girl. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every moment in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Girl, you're every moment in the world to me. You're my fantasy, you're my Thank you guys, thank you. Tugang, Mamshi. Ayan. Nagchicha, narikos. Mami Aw. Sisi Alicia Ali. Wait lang, Tugang. Mayroon ako sa kasi naka-echo ang cancellation ako. Sige, okay na. Okay na ba? Okay Hello? na. Ayun, okay na, Tugang. Oo, Kapit lang, kasi beautiful naka-echo. solo mali siya, Ali. Kapit lang kayo dyan, Tugang, ha? Okay, sige, Tugang. Okay. Maki-millennial tayo paminsan-minsan. Umapit ka, beautiful solo mali siya, Ali. And the rest, may kalam shoutout to Street Chai and the rest yan, guys. May kalam shoutout po sa inyo, ha? May shoutout naman sa net ko, oy. Hello, hello, hello. Net. Otro. Alright. Ikaw na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana mo, di natin pwedeng alamin. Iliwanag ang tao sa'yo. Ikaw kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di dadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin kung dito ka lang.
mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang tahong ligaw sa hangin. At kung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buong gabi. Dito ka sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig niya, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat tayong harapin. Kung dito ka lang, ang buong lakas ay ibibigay ko. Kahit masakal, ika'y pupuntahan. Kahit saan ka ba, kung kailangan mo ako, aking mahal. Dito ka lang, kahit puso ko pagod at parang di na kaya. Mamahalin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat tayong harapin. Dito ka lang. Tugang, dito lang kami. Okay, back to you, Tugang. Thank you, guys. Thank you, Tugang. Salamat. Oh, yes. Myra. Nag-Moira ka. Di mag-Moira tayo. Mwera pag may time. Mwera pag may time. Okay. Ano ba yun? Sige, Tagalog Ano, si tayo. Ali, ha? Thank you, Sisi Kakanta ko Alicia rin. Ali, ha? Salamat sa ano. At sa mga nandyan, guys. Yan. Sige. Sa gitna kaya, lala mo. Pwede ngang ano eh. Maya tayo. Wali si Ali. Buti hindi ka na, nalipad na wali si Ali, no? Diyos ko. Kanta-kanta lang, oy. Moira. Okay. Moira pa more. Para sa'yo, Sisi Alicia Ali, ha? Huwag na tayong don't say goodbye forevermore. Love you more forevermore. O, ito na lang. Para sa iyo, Sisi Alicia Ali, kumpas. Oh, yes. Nasa may mga kumpas. Pag wala, okay lang yan. Paano pang mababa lahat ng mga nasabi? Di naman inakala ika'y darating lang bigla nang walang babala. Sa isang bigla nagpagong lahat. Hindi ko na kaya pa na mapanggap. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa
beses mo akong nilitaw. Ikaw ang hantungan, aking sana iyong matanggap kung sino ako talaga. Ikaw yung kumpas nung naliligaw, naging kulay ka sa langit na bubughaw. Sa bawat bagyo na dumayo, ikaw yung kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan, aking wakas. Martin Unidad, Tugang Mamshi, Princess, Sisi Alicia Ali. Jong, thank you so much, Jong. Akyat uli, manay. Okay, wait lang. Wait lang, Tugang, ha? Sige, Tugang. Ma'am, ready ka ba, Tugang? Sige, Togang. Maraming salamat sa inyo, guys. And syempre, para po sa inyong lahat. Para sa iyo, Togang. Pili ko solo Melesiali and the rest na tumatangpay kay Tugang Bicolan Española. Good evening po, guys, and happy Saturday po sa inyong lahat. Ano po? Thank you so much, guys. All right, here we go. I think I finally know. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that love is like a thrill that keeps unraveling but till ties us back together with the air in your eyes. I can see my dreams, reflections in your eyes. All the answers to my questions in your eyes. I can see the reasons why our love's alive in your eyes. We're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Warn me that life changes. No one really knows what a time would make us strangers, or whether time would make us grow. Even though the wind of time would change, in a world where nothing stays the same, through it all, our love will still remain in your eyes. I can see my dreams, reflections in your eyes. All the answers to my questions in your eyes. I can see the reasons why our love's alive in your eyes. Drifting safely by the shore. And I think I finally learned to love you more in your eyes. I can see the reasons why our love's alive
You and I drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Tapos na pa yung tugang, ang bilis lang. Back to you, tugang. Thank you so much po. Okay. Thank you, Tugang. Ma'am Shi, Princess. Ayan, Tugang Lindsay Lanza. May galaw shoutout, shouty. May galaw shoutout ka pa. Thank you, thank you. Ano? Ayan. May galaw shoutout. Paano ko susundan yung Tugang? Ano ba? Ito na lang. Dahil ano ka, In your eyes. Ito na lang din. Thank you, Tugang. Tugang, dito lang. Kinig, sama talaga. Pakiram. Uy, okay lang, Tugang. Rest ka din. Okay, nagwawalwal man kayo kahapon. Kahapon ba yun? Okay lang. Kasi ako, walwal din ako kahapon. Ito para sa inyo, guys. Para sa inyo lahat. Mga nandyan. Sa mga naka-BJ, thank you so much. Ayan. Can I touch you? I can't believe that you are. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Tugang Inga, I miss you. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Tugang Lindsay. Can I hold you? Girl, your smile loves up the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that born inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Mommy, ow! I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Nagchichay, Marin Yunida, salamat, and welcome Mar.
Tugang, Ingo, all the way from Mayon Volcano. Hi, Tugang! Kumusta ang Tugang kung may-ari ng Mayon Volcano? Okay lang po. Eh, Ate, Madam Princess, miss you. Si Ma'am si ang na-miss ko. Bakit kayo ganon? Iba yung nami-miss niyo. Ako hindi niyo Uy, si Ingo, sinasabi. kumusta na po kayo, Ingo? Joke lang, oy. Joke lang. Manay, Masabi. Manay. Ano po? Manoy. Mayat, Kumusta ka? Naintindihan ko dun sa lyrics ang kinakanta mo. Manay, naintindihan ko dun sa lyrics ang kinakanta mo. I love you. Oo. Lahat ko kayo love. Pero ako ba yung nilalab nyo? Oh, Uy, Ingo. Oo naman. Ay, Manay! Ito si Ingo. Di ka pa man nangingitom. Ay, Ibang may klase. tumon. Shout out kay Maria. May tumon ninang. Merry Christmas, shout Tugang out. Princess. Nag-aalboroto Iwan ko kaya ang dito, vulkan, kaya nangingitom lalo. Iba ang setup niya ngayon, nak. Aray ko. Mukhang nagpo-promote ng tarpaulin ay. Oo. Ano ba yan? Kung pipili ka, Hindi. Mali lang kasi yung lagay niya ng tarpaulin ng GCash dapat yon. Namimigay ata ng Gcash GCash. number yan. Ilagay mo Oo. na dyan sa screen. Gcash number Ano po? ba? I decline po yung yung di kasi number ko Manay pa din. Decline. Like? Bakit? Hindi ata umabot sa SIM registration. Wala. Bakit? Nagkakain. Tugang Ma'am Shit, halita ka dyan. Tama pa din. Hindi na Mahina man ang net mo, ano? Oh. Ingo? Si Manoy Ingo, garo radyong putol-putol ang signal. Ano ba? May bagyo ba dyan o ano? Tel, nasa Maynila Yung ka na, ano, ganun ka yung- ng signal mo. Yun, no. Ata baya maloy ang Nasaan ka? signal mo. Andito ko sa Bicol. Tugang Teres Cecil, nasa Bicol ka? Oo, Mahina man mahina, tugang, mahina. chapi-chapi. Ate Huwag ka na lang Perez. mag-camera. Ay, yung signal ko, mahina. Mahina nga. Huwag ka mag-camera, tugang, para okay yung Sige nga, salita ka. Okay na. Kung Oh, okay. sige. Okay na siya. Mag-close cam ka na lang para mas okay yung signal. Tugang Perez Cecil. Happy. Happy. Ang ka na naman yun. Huwag mo akong Beda ninang bibitayin ko na yan. O sige, kakanta ka ba? Bago si Naknericos? Pakantayin mo muna. Ano lang tayo? Good vibes lang. Anong iyo dyan? Anong dala mo? Si Pading Nericos mo nang kumanta kasi nandiyan si... Ako na naman. Ikang pinapakanta, ako na naman. Nunukdoan na naman yung taong yun eh. Maghihirap akong sumbok dito kay Kumar. Sige. Hirap Makakila pagarian ninang ning karaoke ninang. Gusto pa ba dyan? Baba. Ikaw na muna pa Sige. din. Sige, kanta muna Sige. ako. Isang kanta. Sige na. Mag-meron ako ha. Turn. Mm. Naknericos. Try ninang. Para sa mga lahat ng mga nakarelate sa kantang yan. Anong kanta yan? Makakarelate yan si Ninang. Turn on time, all the love is meant for me. You're the wind, loud and free. Love is more than you and me. And you're the one I can give myself away.
It's more than just the two of us, and we just have to keep holding on, holding on. More than just the two of us, and we just have to keep holding on, holding on. Okay, thanks sa mga palapakan dyan sa baba. Ate Perez, tugang Ma'am Shikes, Ate Ali, Alicia Ali, Ninang. Your touch, I'm the one too hard to say. You're the very special way. You can make me understand. In my eyes, you are the one of the sun. Not to understand and done. Our love is more than you and me. It's more than just the two of us, and we just have to keep holding on, holding on. More than just the two of us, and we just have to keep holding on, holding on. Pwede ba sa mga palapakan dyan? My eyes, you are the one of the sun. Not to understand and done. And love was more than you and me. It's more than just two of us, and we just have to keep holding on, holding on. More than just two of us, and we just have to keep holding on, holding on. More than just two of us, and we just have to keep holding on, holding on. More than just two of us, and we just have to keep holding on, holding on. O, di ba, Ninang? Bagong kanta. Ang live pong ito is nakamute na, guys. Ay. Shoutout sa mga nandyan sa baba. Thanks sa palapakan. Thank you, Nak. Ay. Sino balik kami nila? Thank you. Narinig ako pala. Kahit nasa baba yung ano ko. Naghanap Yung yan ng mic. pagkain, Thank you. guys. Naghahanap ako pagkain. Sabi ko na. Kumain ako. Yung natira ko. Iyo, narinig na naman ang iyo. Iyo? Narinig ako. Nadangog ako. Oh. Ayan. Ingo, ikaw na. Ready ka ba dyan, Ingo? Iyo, nadagog na ka na. Mang, nagpuputol-putol Sige, man sige, ikaw, sige. Tugang. Bakit kaya ha? Mahina. Okay na yung sa kumanay. Nagpuputol-putol man, Tugang. Manay, okay na sa kumanay. Nagpuputol-putol Manay, kahit okay na sa naka-close. kumanay. Ay, bungog. Ano ka? Tagalin Ah. naman. Okay, okay. Damunggol. Hindi. Nahunggol ka talagang Tugang kang. Bungog ka? Manay. Ano yan? Bungol. Ba? Putol-putol. Putol-putol, Tugang. Pero try mo kanta. Sige lang. Sige. Go ka na, Tugang. Na-miss kita. Nakalimutan mo na ako. Ano ba yun? Sige, Ano sige. to?
Nicole, Yo. nalingawan mo na ako. Nahiling taka kung saan. O, sige na. Ingo! Go! Go ka na dyan. Nagpalakpak na si Mami Aw. Mahina talaga ang net ni Ingo, oy. Kahit kailan, kahit saan. Okay na ba? Okay na? Napuputol nga. Nagtataram siguro yan, hindi man marinig. Tapos yung last word naman ang marinig. Ingo! Mahina talaga. Ma'am Shi, ready ka ba tugang dyan? May na ang sound ko. May na ang sound ko. Yan, okay. Sige, ready ka tugang. Sige tugang. Kanta na tugang, Ingo. Ingo! Wala, hindi naman tayo magkarinig ang Ay, tugang. wala, mahina yung ano niya, signal ni Nang. Oo, kasi yung last word lang naman na dadangog. Ayan. Tugang, Ma'am Shi, ikaw na o ako? Ako, sige. Ito na muna. Kaya matagal kong hindi ito nakanta. Sige, para sa inyong lahat to. Yung mga friend natin dito sa Mighty. Ay, sorry. Ingo, ready ka lang dyan, Ingo. Or mag-refresh ka kaya. Mahina talaga net mo. Katungka yung yung oras. Oo, ewan ko ba? Ba't ganyan yung laging tugang Ingo? Ayusin ko muna manay. Ayusin mo tugang. Oo, sige. Mag-refresh ka. Para okay yung mo. Sige na. Mahina. Bukas guys, mayroon charity concert. Ang Team Tugang sa channel ni Eugene. Hindi ko binaba. Sana makapunta. Baka si Eugene lang ang singer doon. Wala nang invite mo nga singer. I can't remember where and there when I didn't get to anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we miss. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, never let me down. You turn my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life in you, and I'm so glad I stayed right here with you. Through the years. Mag 3 years na ako sa YT. Lapit na. I can't remember when I used to do who was trusted who I'd listen to before. As well, you taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. Through the years, listen to and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we have. I'm so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Through the years. Thank you so much sa mga nag-stay pa sa akin. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years.
years I never had a doubt. With all worst instincts I learned what's life about by loving me through the years. Thank you so much, Sisi Alicia Ali, sa pag-stay. Tugang Mamshi. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest day has found I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my thirst away. As long as it's okay, I'll stay with me through the years. Thank you! And malapit na ang aking birthday. Sana makapunta kayo. Wala akong pag-chikas, pakanta lang. Ayan. Shout out dyan sa 8. 8 tapos 2-3 nagtatay. Thank you so much sa mga nakabidyo dyan. Ayan, bakas kayo para ma-appreciate ko yung support ninyo. Okay? Ayan. Thank you so much. And, nasaan na si Tugang Andyan na ba? Ingo! Okay ka na ba dyan, Ingo? Mr. Link! Ay, shout out, Mr. Link. Mega love shout out. Ay, si Mr. Link. Mahina ang mahina ang signal ko manay. Wala, naglalalo. Naglalala yung signal. Baba ka muna, tapos yung mga saksak mo ba? I-refresh mo ba? Kasama yun, Ingo. Bakit ka doon sa bulkan sa taas? Magkaroon ka ng signal. Naglalalo. Oo. Tugang, mag-last song na ako, Tugang, ha? Sige, Tugang. Maraming salamat sa inyo, guys. Thank you, Tugang, ha, sa pag-akyat, ha? Sige, Opo. Mami Shi. Always. Thank you. At wala na naman akong music, Kapit kayo dyan, guys, hindi ba tayo singer? Alright. Kapit kayo, guys, hindi ba tayo singer? Kaya tuloy ako Tugang na-request nandito, Okay, otro, guys. Pumapalakpak na Alright. sana ako Happy Saturday po sa inyong lahat. Thank you so much, guys. Okay. Kapit kayo dyan. Before I take the circus into town, didn't want parades just passing by. Spread it on a smile and took up some time. Was a dance without a net and a wine. I know a lot about her, as you see. Baby, it's an awful lot like me. Don't cry out loud, just keep it inside. And learn how to hide your feelings. Fly high and low. And if you should fall, remember you almost died. Baby, so that when they call that big time, they left behind her dreams among the letters. And a different kind of love she thought she'd found. There was nothing left but sawdust and some glitter. But baby can't be broken, 'cause you see, she had to find it.
inside and learn how to hide your feelings. Like and if you should fall, remember you always had it all. Don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Like yeah, you should fall. Remember you almost made it. Don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Like even if you should fall, remember you almost had it. Alright, maraming salamat po sa inyo guys ha. Okay. Miss ko talaga yung ano nito, oy. Kanyang ALS. Kanyang po rin din nakaakyat. Ayan. Back to you, Tugang. And sa mga katugang natin dyan, shoutout po sa inyo lahat. Thank you so much, Tugang. Ay, shoutout kay Nakbuhola ng Gamay na nasa Facebook. Ayan. May galaw shoutout, Nakbuhola ng Gamay. Thank you, Tugang, Night, Ma'am mga Shi. palangga. Uy, love naman ang aking premiere, mga bibi, oy. Ayan, baba mo ulit para maano. Ayan, Mr. Ling, Jong, thank you so much. Ayan, baba mo, Tugang. Ulit. Parang si Gusto naman mga Princess. langga, ha? Gusto lang masaya namin, ano po, ha, mga langga. Thank you so much, guys, ha. Maraming salamat po. And pag may time kayo, dalaw naman kayo sa LS ko, oy. Tugang, maraming salamat, Ay, Tugang. Love you, Tugang. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating Ay, hindi sa muna ako bababa, buhay? Tugang. Nandito sa langga, Norse. Bakit pa? Bakit hindi mo kasi dinaanan siya? Akala ko ba Hindi, sabay kayo? minisage ko na. Kahit dumating, Tugang, minisage ko ngayon. Sabi ko, hindi ka na. Yahoo! Ayan. Naibaba ko na ba, Tugang? Ay, patusok naman, guys, sa premiere po. Mr. Link, shoutout po sa inyo, Mr. Link. Padikit naman, Mr. Link. Oy. Dumalaw po ako doon, iniwan mo po. Sino po to? Mr. Link, ayan, putan ko muna Pag pupunta kayo, Mag-iwan kasi ng bakas, Mr. Link, para ano. Kayo na muna kanta, Tugang, mamaya may bako ba? Tugang ka kasi nakakaya kailang ganun, in-invite ko siya, inising ko. Gising lang, host. Di no, dumalaw na natin. Maraming salamat atin, Miss Perry Cecil. Thank you so much po. Nak na Ericos, ready ka ba dyan, Nak? Vlog ka, B.E. Oo, hindi nakikisama. Hindi Ano bang nakikisama. main niyo po, Mr. Link? Ano bang main Tugang para madikitan ko po ng dalawang Mr. Link, ano lang yan, ano, Wala ata netizen. siyang ano, support lang? support lang ata si Mr. Link. Ay, salamat Papasaya po. mo Sana po all, sa Tugang. birthday No, may ko. supporter ka ganito, Tugang. Oh. Uy, mayroon ka din Ay, si Tugang Nori pala may channel. Wag Sabi na sa'yo, po. wag na eh. Oo. Magiging dancer yan sa birthday ko si Mr. Lim. Paakyatin ko yan. Ako kakanta na siya, sasayaw. O yan, Nak. Sige, Nak. Ah, sige. Paborito to ni Ninang. Kantang to. Sige nga. Sana rinig mo to, Ninang. Sige. Try ko. Bago na naman to eh. I'm saying by the look in my eyes, baby, there was something missing. Should have known by the time of my voice, baby, but you didn't listen. You played
Sinabi ko na, may enjoy to ni Ninang. Siya. Idol Anong PJ. title niya yan? Anong Ha? title niya na? Anong title? Keep on loving you. Keep on loving you. Yo. Sige. Mr. Ling, thank you. And PJK. Ay, thank you, Bakas Idol. po. PJK diba? at saka si Mr. Ling. Ayan. Ate Nori. Thank you so much guys sa mga salamat sa sa mga nandyan. Keep on loving you. Narinig ko na yan. Keep Kantay niya ni Ninang. Tigdo sa Sir Dial is niya. syempre. Ang dami kong Sabi- Tugang. Gusto Hintayin ni ko Ninang rin. yung kanta. Sigurado yan. Kanta. Susulat ko Yeah. nga tugang Nericos. Anong ba title nun? Kantayin ko rin yan sa Lunes. Keep on loving you. Ang ganda ng kantang yun. Ay, Sulat ko, tugang. nakalimutan. Yeah, oo. Kasi Rio, Speedwagon. Mga gaganda mga. Yes. Yeah, oo. Mga paborito ko yan. Kailan hindi ko. Tugang. Mababa na ko tugang, ha? Thank you, Tugang, Ma'am Walang Sheila. babaan. Thank Idol you, ha. PJ, Salamat. Ate Ira. Ayan. Dito lang sa baba tugang Nericos, ha? Sige lang, Walang sige. bababa. Tugang, I love you, tugang. Walang bababa sa pamilyang to. Tugang, thank you so much. Okay lang, Nak. At Ano? ano yan? Love you, tugang, ha? Thank you so much sa mga tugang natin yan. Love you, guys. Thank you so much po and good evening. Happy Saturday po sa inyong lahat. Love you, guys. At saan na ba yung tulog dyan, Ira? Wala pa. Ito Tagalog Tayo to. na lang natira. Ingat po sa pagbaba, medyo madulas. Hindi, bagong linis yan. Ano ka ba? Ikaw naman. Bagong linis yan, hindi yan madulas. Thanks Tugang, salamat ha. Salamat sa mga sa mga nandiyan, guys. Ayan. Sa mga gustong 2 to 3 song gusto niya. Tulog pa man. Grabe siya. Umaga na yun, Umaga na. Para sa inyo. Tagalog tayo, gayos. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman na tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko ang puso mo'y hindi pagkakawala. Paano mo maiintindihan na ako'y nananapin o kailan ko kaya madarama ang tamis ng iyong halik kung lagi mong inatrasan ang sugot ng pagmamahal. Sana naman pagbigyan mo hiling ng puso ko. Subukan mong magmahal o giliw ko. Kakaibang ligayang matatamo ang magmahal ng iba. Di ko gagawin. Ginagalingan talaga, galingan talaga. Ikaw lang tanging sasabihin. Huwag ka nang Sige, kaya pa nila, kaya pa nila. pangamba. Pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. O, diba? O, diba? Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan? Pangako ko ang puso ko'y hindi pagkakawalan. Uy, good vibes na ito. Subukan mo magmahal o giliw ko. Kakaibang ligayang matatamo ang magmahal ng iba'y di ko gagawin pagkat ikaw lang ang naging sasabihin. Huwag ka nang magmamahal kung sasaktan ka lang. Subukan mo magmahal, sasaktan ka lang.
Alam ko si Kuya Yus, Kuya ano. Gagawin pagkat ikaw. Huwag ka pudol! Pag-ibig na sa'yo! Ano ba ito, Ira? Mamamali na naman ako nito. Magmahal, pumiliw ko, kakaiba, ligayang nagtatamo. Ang magmahal ay hindi budol. Budol! Nasaan ba ni Kuya Idea? Hindi na natapos ang kanta. Oy, joke lang yan. Ay. Kasi dito kang Ira kasi. Ayusin nandyan. mo daw, sabi na Idol PJ. Ayusin mo. Hehehe. Ayos na yun. Kayo dyan pa kasi. Alam mo, pag walang nagtatype, tapos aalis na kayo pag hindi ako magganyan. Diba? Huwag Pag kang wala akong magulo, Manay. Nag-move on na siya sa panaginip. Sabi niya, Tyro. Ano nga yung paborito niya tuga? Kakantahin ko. Sige. Kayo Aray, matulog lang siya, matulog. Huwag ka nang magulo. O, huwag na akong magulo. Sabi ni Tugang Ira. Mapapalo ako dito. Vibes lang ko, oy. Di ba, nak? Oh, di ba? Kumakanta lang kami. Abang. Aba, para masaya. Kasi pag boring ang buhay, nako. Lagot kaninang. Nag-request na. Lagot ka. Aray, nako. Aray na po. Nag-request ka ng kakanta niyan. Hindi ko yun alam. Mahirap yan. Hindi kaya. seryoso. Sakit ang itlog ko dyan. Hindi ako nakakanta ng aray. Ano nakanta na nga? Ano yan? Good vibes lang po. Huwag seryosohin. Oo, sabi ni Mr. Magaling kanta yan ni kinakanta yan ni Idol PJ. Aray. PJ! Alika na dito, PJ. Kantahan mo ako ng love song, PJ. Oy. Tapos magmarites tayo dito, PJ. Sige na. PJ! Panis yan kay Idol PJ. Aray. Naku, paborito yun Idol PJ. O, kanta mo na ako isa. Taka na. Sige na. Mga simpleng kanta lang. Ayan, yan. Mga madadali lang to. Salamat Lego. Si Max, mayo si Ninang. Para maka-reflecting na ako lang. Para sa tanong show. Kaya na ako para mabawasan. Ano ka? Everybody's telling me to be over eventually, but I was supposed to feel so secure when I keep wondering who's holding down, and now I got me wondering whose hearts is knocking around. There's nothing I wouldn't do to be in your shoes somehow. Holding donut daw. I keep wondering who's holding donut now, and I keep wondering whose magic can be found. You Kukuha ako ng donut. Bigla ako. who's holding donut now. Kakain niya ng donut si Ninang. Let us start every goodbye. Let it happen million times. Okay, kumuha na ng donut. Sabi ko na Kumuha na ko ng donut, guys. Time to just a dream. When I wake up, see you next to me. Tell me it would be just to do where you are. Oh,
ng donut. And I keep wondering who's holding on now. And I keep wondering what magic can be found. You turn me back to the one who's holding on now. May tingin sa mga palakpakan dyan. Habang yung ninang ko dito kumakain ng donut, habang ako kumakanta naman ng donut, ay, mali. Sakto yung kanta ha. Kumain talaga ng donut siya. Nagutom ako. Donut nga. Kamote ka naman dito sa kanila. Naglabas naman ng tsakoy, ala. Ako. Kakamote. Naglabas na ng tsakoy si Nina. Hindi ko yun. Donut nga. May feeling siya na na strawberry jam. Tapos ayun, kamuti daw kinakain ni Tugang Nori. Ito kamuti. Ay, kamote ba? Kala ko tsakoy. Kamote. Sino gusto kamote? Pangpauto. Kala nyo wala akong pagkain dito? Basta Ay, kala ko kanina tsakoy. Pala kamote. Kala ko tsakoy nina. kamote. Bumili ako kahapon kamote lalaga. Hilaw pa siya. Hapunan Sarap yan ko. pag ano. Mamaya. Hapunan ko. O, di ba? Nasaan ka pala, Bicolana? Ako? Nasa Espanya nga. Ikaw ba? Ikaw, Mr. Link, ha? Ikaw, di mo ko kilala. Tagal-tagal na tayong magkakilala sa YT, pero isnabero ka. Yung iba nga dyan, dati ko kakilala, inisnab na ako. Di ako kilala. Pero, I love you ako dati. Kasi hindi nakilala. Sana all my God. Oo. Nag-break na daw. Pag nakita ko sa ibang live, lumalayas na siya. Baka ma-BJ tayo dito. Kilala ko ba Espanya yan? ako na Manila. Espanya, Manila. Wala nga. Nasa Espanya nga ako. Sa Madrid. Ikaw, Mr. Link. Wala ako sa Manila. Sira ulo mga iyo. Ha? Sira ulo mga iyo. Pagkatapos Sino kaya mag I yun? love you, sabay isnab. Sabi niya mahal niya ako. Tapos pagka hindi na. Hindi na. Miss ka na. Miss ko na kamote, Mamshi. Ay, nako. Anong kantahin natin dito? Ano ba yung kinanta ni Nak Nericos? English? Donut. Donut yung kinanta ko eh. Anong susunod? Donut? Donut! Thank you so much sa mga nandyan pa, guys, ha? Okay lang na kung matulog na kayo. Ay, ako magwalwal dito. Kasi, okay lang. Wala naman gagawin. Wala nang pasok. Wala na akong pasok. Ito na, para sa inyo. Hindi ko alam kung ano yung susunod ko doon. Sisi Alicia Ali, salamat ha. Kailan ba birthday ni Sisi Alicia Ali? Birthday live stream? 6? 6, diba? Okay, ako live stream ko, birthday live stream on, 1:13. Pero walang yun, guys. Walang promote. Parang live lang na ganito. Ayan. Obladi oblada. Ito na lang para sa... Oy, sisikoy. Hello, Tugang Kapansit. Nag-live si Tugang Kapansit, diba, Nak? Tapos na? Nag-update lang siya. Nakabidyo ako dun.
Thank you so Tugang. Mega love shoutout. Nakita ko siya kay Jong kanina. Nakaakyat. Hindi lang ako nagbakas. Kasi may trabaho. Para sa inyo. Hiningal ako katatawa. Kumuha ba naman akong pagkain? Pasaway talaga ako, no? Mamaya na naman, maano naman tayo dito. Mabash na naman tayo nito. Para sa inyo. Spectre, I'd like to tell you what a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspectors meet a beautiful finder, and I don't take long. What's my feeling for her growing strong and a war of wills? Inspectors meet. I can attempt to put you in direction. I didn't see her walking out of the door. If I'd taken my time, she'd be standing here still. Inspectors I recall once in my life I feel this way before, but I never go to close the door. Walk away. Inspectors me, I cannot attempt to show the hurt in me, just how much I need her company. Search the valleys and the hills, you gotta find her, Mr. Me. I can attempt to put you in the direction. I was blinded by the look in her eyes. If I'm taking my time, she'll be sitting here still. Inspector ooh, someday soon I might be in love with you. Inspectors me, I guess I taken quite a look around. I guess I heard the word from underground. It's gone for good. Inspectors me, isn't it crime for a fool like me? Trying to use your time cause I wanna see you just send me the Inspectors me. Nawala na. I cannot tend to put you in her direction. I didn't see her walking out of the door. And I've taken my time, she'd be right on most days. Sisi Alicia Ali, thank you sa patambay. Salamat. Okay na yan na. Thank you so much, Mr. Lee. Langga na rin, may galang siya. Thank you so much.
Okay na yan, nak. Sabay, okay na, okay na. Okay na, okay. Anong tinapos? Maglasong ako Ninang. Sige, sige, sige. Thank you sa Ano na pag-akyat. ako to? Tagalog. Yung mo ito. Sige. Thank you. Ano yan, aray? Hindi. Pananay basang-basa, kahit aba'y damang-dama sa'kin. Pananabik at ang kabalalim sa aking bawat paghinga ka. Dito naman sa iyo naglakad ka ng daan-daan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Akala di ka bibitawan, wala na akong mahiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Di maikukumpara araw-araw kong dala-dala pa mo. Rito ba nalangin ko'y makasama ka sa pagtanda? Hiling sa Diyos na may gawa apel. Dito ko'y maging iyong naglakad ka ng daan-daan sa pasilyo tungo sa akin at hinawakan mo ako. Aking pinapigilan, maluwa ng mayagap na ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Wait, tingin, Mr. Mr. Bill. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Pananay basang-basa, kahit aba'y damang-dama sa'kin. Mundo, di maikukumpara, araw-araw kong dala-dala pa mo. Rito ba nalangin ko ikaw? Uy, thanks sa mga nandyan na pumalakpak yan. First last song, Ninang. Bye-bye. Baba na rin ako, Ninang.
Thank you so much. Thank you na sa pag-akyat. And Mr. Link, You're welcome, thank you sa Nina. pag-stay dyan. Sa lahat po ng thumbs up po Ayan, ng premiere salamat. ko, salamat po. Baba na rin ako, Nakapin Ninang. pa Bye-bye ata. po, Ninang. Oo, oo. Ninang. Sige, sige. Salamat. Thank you. Salamat. Bye-bye. Oo. You're welcome, Thank you, Ninang. thank you. Bye-bye. Ayan. Ay, bakit ang laki ko? Ang laki ng mukha. Yahoo. Hallway. Hallway nga. Pero hindi ko yan alam na kanta. Ano? Hindi ko alam na kanta. Hindi ko pa na-try. Kaya hindi ko makawisado. Thank you sa mga nandyan pa, guys. Okay lang na, matulog ka na, Mr. Link. Magwalwala akong mag-isa. Walang viewer. Thank you sa mga nandyan pa. Patapos ka na? Hindi. Kakanta pa ako. Hanggang... Hindi, mamaya pa. I had a lot of dreams. I made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never knew. Kanta lang talaga ako. I made a lot of cold hearts. I learned to smile and listen. I know I'm hard to be around, but you never leave. Thank you, Mr. Steve. I'm not easy to understand. Okay. But you hold on down. Say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Hindi, next line. With a love of heartaches. Okay lang. I find a love at closed door. When all the others turn away, love. Nawala na ako. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Wala. Hindi marunong magbasa. Sisi Alicia Ali, thank you so much. Thank you, Sisi, ha. Salamat sa support. I want to love forever, to keep our words together, and be the best that I can be. Baby, every time the world gives out on me, you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am.
Thank you so much, Mr. Link. Ikaw lang dyan. Thank you, thank you. Thank you dyan sa mga nandyan pa. Di pa ako mag-goodbye, ha? Goodbye lumabas. I can see the flame living in your eyes, and I know how hard to try. You deserve to have so much more. Tugang isa. I can feel your heart and I sympathize, and I never criticize. And all I ever meant to my life, I don't wanna let you down. I don't want to lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Tugang isa. You deserve the chance of the kind of love I'm not sure I'm worth it all. Losing you is painful to me. I don't want to let you down. I don't wanna lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. Not goodbye. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I won't rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but no goodbye. Ayaw kong mag-goodbye, Tugang. Tugang! Ay, kapatid Mel TV, may alam siya. Thank you, kapatid Mel TV. May pasurpresa na ba dyan? You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say, but it's gonna hurt also ba? Oh, pala. That's another way than to say. Not goodbye para di agad mag-goodbye. Kailangan ng surprise. Iwan ko dito, ang hirap ng mga ganito pag mag-goodbye. Diba? Ang hirap magkanta ng mga may goodbye. Ewan ko. Ayoko pang mag-goodbye. Bahala sila dyan. Bahala kung walang manood sa akin. Walang problema. Tugang. Oy. Walang problema, Pat. Ayan, mahaba-habang inom. Inom kayo dyan sa baba. Ako taga-kanta. Mr. Link. Hanap ka dyan kainuman. Ayan, kanta lang ako. Busy, Tugang. Busy ba? Okay lang, sige lang. Ano lang ako? Walwal ba? Di ba? Wala naman gagawin.
Tinatanong nga ako kung lalabas ako. Sabi ko, hindi. Hindi ko alam. Kung walking ako, mamaya mag-walking ako. Papunta doon sa ano. Sige lang, go ka lang dyan. Ayan, ayaw ni Miss Isang mag-inom. Hindi kami nagiinom, di ba Tugang? Inom tayo tubig. Tubig. Ayan, gusto ko, Pepsi Max. Pepsi Max daw na may ice. Baka mainit ba? Kanta lang, Pepsi pala. Pepsi. Pepsi, bigyan mo ng Pepsi. Ayaw niya serbesa. Hanap ako ng ibang kanta. Ano? Kasi si Tugang Isang, nung last, ano ba yun? Last, sabi na 30 minutes daw na tapos nag-isang oras din. Parang ako din, walang sa ayos. Ganon talaga. Pag napayaw-yaw ka, wala sa oras yung live. Tapos papaakyatin pa ako. Tubig, yes. Hindi kami nagiinom na. Good girl na kami. Ano yan, Mr. Lake? Ni serbesa, ni wine. Wala na. Ayan. Mr. Lake, hanap muna ako sa... hanap ka sa rep. Sige. Hanap ka sa rep. Ayan. Tugang Mel TV. Salamat ha. Filipino time Tugang. Tayo. Oo. Kahit nasa Europa ka na. Nasa Europa na. Pag sabi, di ba, nag-live din ako doon sa 30 minutes. Tapos, almost 1 hour din yung yung live ko. Kasi kumanta nga ako mag-isa. Kagabi, almost 2 hours ako nagkanta mag-isa sa isang ko. Kaya, kakanta ako ng mga, ba yun? Mga ages, ang tataas. Ay, nako. O, diba? Pag nagkakanta ako, nawawala ang tao. Ngayon, just, nandyan na kayo. 10 na kayo. May mga naka-BG. Uy, salamat sa mga naka-BG, ha? Yung mga pasilip-silip kayo dyan. Thank you so much sa mga pasilip ninyo dyan. Ano bang kantahin pa natin, habang naghahanap ng iinumin sino yan? Si Mr. Link. Si Mr. Link, hindi pa natin Kanina sana Tugang. Nag-umpisa si I Amaze. Pinapaakyat ako. Kanina sa work pa ako. Tapos, nakauwi naman ako. Nakita kita doon. May umakyat naman na. Ayoko antay ng Mag-chismats dami nakikinig pagkanta. Ayaw na. Ano ibig sabihin, Mr. Link, hindi maganda boses ko, kaya ganon. Ganon siguro, no? Oo, totoo yan. Mag-chit-chat muna tayo, mga Tugang. Anong topic natin? Tugang, next time free tayo, back to back tayo. Yes, totoo. Sige, kailan? Kasi 2 weeks na O sa Monday, gawin ko na lahat para may live ka naman Monday, di ba? Monday. Para wala akong gagawin pagkatapos ko diyan sa kabila. Pagdating ko dito sa sa bahay, wala akong gagawin. Pwede tayo. Ewan ko sa kanila. Sabi ni Mr. Oo, tatanungin natin, bakit gusto ninyo ng Marites? Wala naman ako mai-topic, Minsan lang, naghahanap lang ako sa sa makita ko. Di ko sure sa Monday, Tugang. O sige, basta sana weekend. Linggo. Sunday night. Bukas ng gabi. Pwede ka? Uwi ka ba bukas ng gabi? Tayo lang. Pwede doon sa isang channel ko para walang tao. Walang babasahin, walang dyan sa baba. Wala tayong audience kundi tayo lang dalawa. O diba, tayo lang kukwentuhan. Wala tayong Ay nako. Bukas pwede ako. Kasi gawin ko lahat ng mga gagawin ko para Lunes ng hapon wala na akong gagawin after ng work ko dyan sa kabila. Sige, kanta na muna ako. Boring pag wala tao. Ako na
naman. Ewan ko. Feel ko doon sa isang channel ko. Pagkanta. Kasi wala akong babasahin na ano. Tapos, kanta lang ako ng kanta. Sunod-sunod. Parang, pag kumanta ako doon, yun ang minsan ginagawa kong radyo pag wala akong sinusupport pag ano sa trabaho. Yun ang ginagawa ko tugang na ano, na radyo. Kasi dire-diretso ang kanta eh. Hindi ka nagyayaw-yaw, hindi ka nagbabasa o ano. Yun ang ano ko. Okay lang. Sanay nan tayo eh. Kasi ano. Ano, isa mo channel? Ay, baka puntahan mo. Wag na. May isa akong channel. Taguan ko. Isa channel. May isang channel ako. Taguan ko. Doon ako. Di, kahapon. Ay, pumunta naman dali na. Ay, naku. Ayoko kasi may mga ano doon. Baka lagi ka nang pupunta doon, Miss Sterling, pag ano pag ano yan. Pag gaano yung aso? Ako na lang naman pupunta. Oh. Ay, para madagdagan yung viewers ko doon. Minsan isa, dalawa. Tapos minsan wala pa. Tapos minsan may mata na isa, hindi nagbabakas. Ganon. Ako lang na mapupunta. Hindi. May napunta rin. May mga napuntang tugang din. Mga dalawa, isa. Pag trip, kailangan natin, Mr. Ling, para may taga ko. Dali na kasi. Sige nga, tingnan mo. Mr. Ling, Bicolana din, pero yung Bicolana Espanyola, magkadikit siya. Tingnan mo nga kung makuha mo. Sige nga. Sige, para may viewers ako doon. Kapatid, Mel TV. Ito yung channel. Wait lang. Tama ba? Ito yung channel. No space. Diretso. Ito na. Ito-type ko siya. Ayan. Hoy, tugang back. Shouty. Ayan. Nakita mo? Ayan, nag-type na dyan. Ayan. Kasi minsan nandun si Tugang Isang. Nung last, nung araw, gusto niya palang kumanta. Hindi naman nagsabing umangtang. Kasi 30 minutes lang yung title ko. Pwede naman. Ayun, last. Kagabi nga yan. Bawa ako natulog. Almost 2 hours. Ako lang ang kumanta. Ayun. Diba? Kapatid Mil TV, salamat ha. Mas gusto ko kasi yung walang masyadong tsaka doon ako nagpa-practice kumanta. Iba pa ako nga yung ni Eugene bukas. Ayan. And wala akong live bukas kasi may charity concert. Ayan, wait lang. Thank you so much ha sa 19 hours. Ano bang oras to? Mainam yan, punta ka, minsan si Tugang nang aabo lang ang viewers ko doon. Minsan si Auntie Codette, punta. Pero ilan lang napunta. Kuya IG, Tugang Isang, wala nang iba. Madam Press, BMC, sila lang. Si Tugang Eddie Wow. Tuwing kailan ka nagwawalwa. Pag maisipan ko, pag may time ako, yan. Mag-pop up naman yan sa'yo pag Hindi naman everyday, pero pag may time talaga ako na hindi busy, wala nang trabaho. Yan, gusto kong kumanta. Kaya nakanta ako doon. Ako lang mag-isa. Charity concert bukas.
Ikaw ba, hindi ka ba nakanta Charity, Mr. Link, hindi ka nakanta? Ayan, no tip all naman kaya mahuhuli ko din yan. Oo, para may audience ako. Punta ka. Wala naman problema. O kasi minsan si Tugang nangaabo lang kausap ko doon. Kasi siya lang ang nagbabakas. Yung iba, BG. Ayan. Sige, kanta na ako. Kanta na ako. Thank you so much. If I had another chance tonight, I try to tell you that the things we have around time can erase the love we share, but it gives me time to realize just how much you care. No, you're gone, I'm really not the same. I guess I have the same to blame. Time can erase the thing we said, but it gives me time to realize that all you want to say. No, I won't hold you back now. Love me, I just can't define. Sorry. No, I can't hold you back now. Iwan ko dito sa phone ko kasi mali mag-pin. Lipat ako sa isang phone. Now I'm alone. Give me time. Think about the years that you were mine. Time can erase the love we share, but it gives me time to realize how much you care. No, I won't hold you back now. Love me, I just can't be found. No, I won't hold you back now. Nalito. Lobat na yan. No, I won't hold you back now. The love we have just can't be found. No, I can't hold
tagapalakpak ang isa. We live there. Some people close their eyes. Some people destiny passes by. There are no guarantees. That's how I long it. That's how our love will stay. Wala na akong supporter. Mas relief. Busy lahat. Take some time. God knows how. I know that I can forget you as soon as my heart stops breaking in tears. I faded as soon as forever is through. I'll be over you. Kapatid Mel TV, shout out. Thank you so much. Memory times gone by. Promise me once me. That's why our reasons why nothing stays same. Nagtatawag sila. There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking in tears. I waited as soon as forever is. I'll be over you. Walang sagot. Busy ang lahat. Soon as my heart stops breaking and dissipating, someday I'll be over you. As soon as my heart stops breaking and dissipating, someday I'll be over you. As soon as my heart. Thank you, Mr. Sana all. Thank you. Next. How can I convince you what you see is real? Who I am to blame you for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a girl. I know I look for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the
just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The desert is over, you were with me all the while. Can we last forever when we fall apart? At times it's so confusing, these questions are hard. You follow me to cool my senses to the miracle of fate. I was living for a dream, naglululi kanta, loving for a moment, taking up the world. Now just my eyes down, look into your eyes, I can see forever. The sun is over, you were with me all the while. Now that my mistakes are beside me, love that I have lost, broken hearts like beating out again. Then good luck while I stand over. Every highway's leading back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The third has come for a circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give. Certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking of the world. That's why just my style. When I touch it in your eyes, I can hear you whisper. The sun is over, love was right before my eyes. Wait, pasaway nga Lodi. Ayan na siya. Bahala lang siya sa buhay niya. Lodi na yan. Mag 30 minutes na lang ako. Garnier's Brighten Empowered Enjoy ko Duo sa- Serums. 9 out of 10 agree skin looks brighter after using both serums. Daily with the UK's #1 vitamin C serum. And at night with new 10% vitamin C night serum. Get brighter, smoother and rested looking skin. Ang ingay ng pads. Ginalingan ba? Di naman. Ginalingan eh. Ikaw na lang dyan ang viewers ko, oy. There are songs I must sing to you. There are melodies, something lost so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. We may never part, for what we have is true. Don't you know that time isn't last forever? So it's stay I love you just a little more. You are my everything. You are my hope
kayo, Tugang. There are songs from a symphony. There are and when you're not there, my world is feeling blue. Mr. Link na lang ang audience ko dyan. And comes the morning. Kaya matatapos na ako 30 minutes. See the sun. You're the only one to turn the gray skies blue. September by me. To know that love's like a ocean overflowing. I will see you kiss each time you walk the shore. Can you see the time as last forever? Sino ba yung tumawag? So it's like I love you just a little more. You are my everything. Saan ka ba na may baby? You are my hopes in my dreams. You are my everything. So it's day I love you just a little more. Ibahan mo nga yan si Mr. Link, Tugang. Nagsusolo. Nagsusolo. You are my everything. Oo. Kapoy na ako, Tugang. Ay, naku. Nakapoy na ako. Wait na lang. One more. Communicate in English easily. Use Grammarly. Lapit na ako matapos kasi si Mr. Link. Walang kasama dyan na walang kakwentuhan, Tugang. Ingat dyan lagi, my queen. Kailan kaya magsabi sa akin, you are my everything? Sino ba gusto mo magsabi? Tas sasabihan ko. Sisi, gusto mo magsabi kayan sa imo? Ang kakausapin ko. Sabihan, ingat din dyan, my queen, my king. Ay, sana all, my king, my queen. Ay, nako. Ay, nako. Kantayin ko nga to. Kasi nadinig ko na si Ricky Studio. Sabihan mo nga siya, Uy, sabihan mo nga siya, Mr. Link, si Tugang Ira. Sino bang gusto mong magsana? Kasi kausapin ko, hanapin ko yung FB niya. Ay, nako. Ay, nako. Maiba na naman mga kanta dito. Nasaan ba yung sayo Bicolana? King and Queen of Hearts. Team song namin. Sige, kakantahin ko. Para sa inyong dalawa. Oo nga, hindi ko na-gets, no? Dapat kanina pa. Sige. Naghahanap ng wala to si Mr. King. Mr. King wala. Ay, nagising na ang aking tugang na padangat ko. How are you? How are you? Are you okay? Ano? Ay, oo. Pinatulog ka namin. Sabi, naglalaway ka daw. May nagtatawag. Ewan ko kung sino yun. Ay, nako. How are you, may tugang? Kung padangat. Are you okay? Hindi ko talaga. Yan dyan si Mr. Link. Kanina pa. Uy, salamat yan. Bigyan ko yan ng award. Ay, ano ba yan? Tugang Ira, ha? Umayos ka dyan. Naging Ay, ako masaya laang, ha? Kaya, wag kayong mga bitter dyan. Ay, ako hindi nyo mababayaran ng pera ang kasayahan ka. Diba? Ay, nako. Tugang?
Tugang si Tugang Amal. Oh my king, sabi ko na ang ito na para sa inyong dalawa. Samahan nyo naman si Mr. Link dyan. Oy, ano yan? Yan ang number 1 ko ng ano ngayon. Ano to? Netizen viewers. Ayan. Sa TikTok na lang, my queen, meron ka, diba? Oh. Madam Pres, mega love shoutout. Ayan. Kasi ako, kahit isa, dalawa lang dyan meron. O, tingnan mo. Sa ano na lang daw, sa TikTok. Sa TikTok na lang. Ira, okay na ako. O, okay na. Kasi nag-charge yan si Tugang Unheart. Natulog siya. Anong oras na ba sa, Tugang. Oh, tulog ka daw kaya hindi namin inistorbo. Pero may nagtatawag. Anong name mo, Mike? Oh, ito na mga my king and my queen. Nakakantahin ko. Maring Madam Pres, halika dito, madam. At magmarites tayo para maraming bukas wala akong live. Kasi live ni Eugene bukas. Kaya magwalwal ako kahit na ilan lang kayo dyan. Diba? Ang importante masaya tayo. At ako'y nakakanta, nakawalwal ako. Kahit ilan lang tayo. Ayan. O, ito na yung request ni Tugang Ira sa kanilang dalawa. Shh! O, ito na. Mr. King! Ay, Mr. Kain tayo. Sige, pare. Akyat ka. At magmarites tayo. We're the king and queen of hearts. Hold me where the music's on. All my dreams come true. When I dance with you. Sayaw na kayo. Promise you you're mine tonight. I will wait in the line tonight while the lights are low. I never let you go. In our dreams that we dance forever, and I wish that we'd meet together, in a night that I pray would never end. No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king and you're the queen of hearts. Time will pass and stairs will go, but someday we'll both recall memories made of this golden memory. Maring Madam Pres, thank you. Ayaw ko na ng ayaw ko basahin. Basta ayaw ko na ng Be happy, Tugang. Be happy. In our dreams that we dance forever, and I wish that we'd meet together on a night that I pray would never end. No, it's not my imagination or the part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king and you're the queen of hearts. You're the dancer, never say to stop. In our dreams that we dance forever, and I wish that we'd meet together on a night that I dream would never.
here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. In our dreams that we dance forever, and I wish that we meet together. All the fun and we would never end. No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Oh, ayan. Tugang, Rokita! May galap shoutout, Rokita. Ay, sorry. Set a smile. Anong gusto mong kantahin ko para sa'yo, Tugang? Sarap sumayo sa kanta. Oy, thank you naman. Ayan. Oo nga, sabi ko sayaw kayo. Tugang Rokita, may galap shoutout. Thank you, Tugang Rokita. Rokita Veloria. Ayan. May galap shoutout. Thank you for coming. Ayan. Saya-saya lang. Anong gustong kantahin ni Tugang kong padangat? Unheart. Ayan. Ano ang gusto mo? Fixing your broken heart? Oh, you want said I love you but he lied. Ay, ano ba yun? Ay, Queen. May Queen, dito tayo sa gitna ng stage. Ay, oo nga. Oh, dito na lang kayo sa taas. Ano pang kanta? Ano Tugang ang kantahin natin? Paki-fix daw ang broken heart. Tara, may king solo natin stage. Sana all. Oo, sige. Fixing my broken heart, Tugang. Okay, sige. Para sa'yo, Tugang ko. Be happy. Be always happy and be a blessing. Sabi niyan. O, di ba? Okay. Sige lang. Fixing my broken heart. Hindi ko pa nakanta to. I don't know kung kaya kong kantahin. Nataas siguro to. Rokita, salamat Tugang ha. Konti ang kumanta niya. Oh, hindi siya yung Tugang pwede. Konti ang views niya. Hindi siya masyadong kinakanta. I think hindi siya masyadong kinakanta. Kasi konti ang niya views. Hindi kagaya ng iba, milyon. Ayaw nila ng fixing a broken heart. Okay. Tingnan natin. Kayanin natin lahat. Battles of our life. Kaya natin yung pagkanta. Sige, kantayin natin. There's nothing to say that they held left. Just a full suitcase full of regrets. I had a taxi and I went looking for some place to ease the pain. Oh, then I can answer prayer. I turned around and found you there. You really know where to start, fixing your broken heart. You know what to do. Your emotional dose can cure any fool whose dreams have fallen apart. Fixing your broken heart. And I don't understand what I'm going through. Must be a plan to let me to you. Because I have love years in every moment that you are near. Yeah, just like an answered prayer, you make the loneliness
You really know where to start fixing your broken heart. You know what to do. Your emotional tools can kill any fool whose dreams are falling apart. Fixing your broken heart. Soon the rain will stop falling, baby, and I forget the past, 'cause here we are at last. You really know where to start fixing a broken heart. You know what to do. Your emotional tool can cure any fool whose dreams are falling apart. Fixing a broken heart. Fixing a broken heart. Ay, first time kong kinanta. Hindi ko alam. Ano patugang? Pagbibigyan kita kahit hindi ko kinakanta. Parang ano, lagyan natin ng tape yung bakit? Wala naman yan. Ano ba? Ano bang alam ni ano? Ito na lang. Mataas to. Fixing, tapos I love you but I love. Ano ba yun? Tugang Anhard. Anong kanta patugang? Sige na, kakantahan kita. Bagong gising ka. Kahit malat ako dahil ang tataas ng mga... ito! Kakantahin ko to sa'yo. Ha? Wait lang. Ages tayo, tugang. Ages tayo. Papasahin kita ngayon. Bakit sila lang ba masaya? Papasahin kita. Shoes, glow, daw, my king, my dikit. Luha. Papasahin kita. Paalam na aking mahal tugang. Sige, pagbibigyan. Kahit hindi ko yung mga kinakanta, kakayanin ko. Lahat kakayanin ko tugang. Aray ko, Diyos. Nabubuang na naman ako. Oy. Saltik na naman ako ngayon. Sige, paalam na. Paalam na. Paalam na sa kanya. Aray ko, Diyos. Pasabay talaga ako. Rachel Alejandro. Hanapin natin yung pinakamadaming views. 7. Okay. Ira. Si Ira. Ira. Si ate mo, sige. Bagong gising yan. O, paalam na, mahal. Tama ba to? Tama ba to? Parang hindi ko makanta. Wag ka na. Parang hindi ko makanta. Anong paalam? Pwede ba? Ibang chance request na tugang ikaw talaga, sabi ni Tugang Ira. Wag ka na hindi ka makanta, tugang. Chance. Ewan ko sa iyo. Kala ko kaya ko kantahin. Baka naman maiyak ako dito tugan sa iyo. Aray ko. Huwag ka na daw magpaala. Nereal talk ba, Mari? Ay, sus, magina.
Iba na lang, oy. Baka mamaya umiyak ako dito kanina. Saya ko. Tapos iyak mamaya na naman. Nakabidi na yung kawan. Wag na lang yun. Ay, mako. Baka hindi ko kayang kantahin tutugang. Asan ba si Tugang Anhart? Hindi nagre-response yan. Real talk daw sa akin nung pasong-pasong. Masaya kay. Ay, masaya talaga to, oy. Ano na ito? Iba na lang Tugang, oy. Pasong-pasong papa siya, tata. Request, ay. Hindi ko alam na kinakanta to. Paalam na aking mahal, kahirap sabihin, kahirap kantahin. Hindi ko alam to. Ay, nako. Wait lang ha, wait lang. Sakit na lalamunan. Kung sabi ko, luha na lang Tugang kaya. Luha na lang. Uy, ito na lang luha. Yan mo. Ito, para ano. Kala ko ikaw. Ito na lang, nabagay to. Talaga, oy. Ito na lang. Pinag-test ko to kagabi, hindi mo ba pinakinggan? Dito ako Tugang. Dito lang daw siya. O sige, diyan ka lang, kanta ka lang. Lantang-lanta ako ngayon. Sige. Kakantahan nga kita. Ito, babagay ito. Makinig ka nito, makinig ka. Tingnan mo. Bagay ka. Pinagtis ko to. Kala ko ikaw ay akin, totoo sa akin paningin. Nung ika'y ay yakapin, naglalaho sa dilim. Hinais kong mapalapit sa'yo, hinais kong malaman mo ang mga paghihirap ng tugang ko, binaliwala mo na. Ikaw ay mali na lang. Sama niya ang magkagal at di niya na kailangan, umalis ka na sa kanyang harapan. Damdamin niya sa'yo, ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tanda, masyado mo siyang sinaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Nabuang na naman ako. Tingnan mo ang katotohanan na tayo pare-pare noon lamang. May damdamin din nasasaktan, puso niya nasaan. Ikaw ang kanyang minahal, kasama niya ang may kapal. Ngunit pala naging siyang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Di na kailangan, umalis ka na sa kanyang harapan. Damdamin niya sa'yo, ngayon ay naglaho na. At ito ang tanda, masyado siyang nasasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Ayaw niya nang mangarap, ayaw niya nang magwaiti, ayaw niya nang makita ka nasasaktan ang damdamin. Ayaw niyang mangarap, ayaw niya nang magwaiti, nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy
Good vibes lang yun, oy. Para matawa naman si Tugang. Latang-lata naman, oy. Ano pang kakantahin ko? Tugang, Ira, ano pa? Ay, nako. Ito pa. At ang hirap. Kakantahin ko to para sa inyo. Galit yan si... Galit ako. Oo, pag kagalit kang Tugang ko, kagalit ko rin. Ay, joke. Ay, nako. Ay, nagmamalditan na naman tayo. Ano ba yung gusto ko pang magawa dito? Akala ko ayaw. Aray ko. Anong mayroon? Wag kang marites dyan. Ayan, si Sanad, ayaw niyang paawat. Sige, magwalwal tayo dito. Wala kayo dyan, ha? Basta ako masaya ako. Gusto mo nang bumitaw. Hindi ko kasi kaya to, eh. Aray ko. Mr. Baka, mapigilan mo. Kanina pa si Mr. Ling, hindi naman yan pumipigil. Aray ko, Diyos ko. Wala kayo dyan, pinapabuelo niyo ako. Hoy, Tugang Eugene! What's up? Are you okay? Ay, nako. Nagpakita na ako ng dito, donut, kamote. Ayan. Kantayin mo lahat, di mo kaya today. Kaya mo yan. Oy, Tugang Jean Aliyah. Lahat kakayanin ko. Kahit hindi ko kaya, lahat kakayanin ko. Jean, wala akong lamdya. Ito na. Kakantayin ko kay Tugang Unheart. Padangat ko yan, Tugang ko ngayon. Kahit pasaway yan. Broken heart. Sige. Broken heart. Sige. Sana broken hearted me? Broken hearted you. Broken heart lang, Tugang. Di mo wala so. Parehas tayo, Tugang. Hindi talaga. Ako gusto kong mag-white tea. Ako, white tea. White tea is life. Part of my life. Ayan, Bicolana, kagigising ko lang. Parehas kayo ni Tugang, Unheart. Kagigising lang. Para masaya naman ang Tugang ko dyan na Unheart TV. Kakantahan ko to. Sabi ko nga, kanina, si lang. Wala nang tao, si Mr. Ling. Nagtyaga-tyaga talaga si Mr. Ling ng boses ko. Wala kay dyan. Tapos dumating si Ira, sinamani Ira. Tapos dumating si Tugang Ana. Dumating na kayo. Ayan. Pero okay lang naman. Huwag kayong mag-alala. As ako'y, sabi nga niyan, are you okay, B.E.? Ayan. I'm okay. Ayan. Bakit kasali si... Basta ako, nagkakanta lang. Kung ayaw ng boses ko, pwede naman mag-mute. Pero pag maritesan, gusto nyo? Gusto nyo maritesan? Ano bang gusto mo, Tugang Unheart, na kanta pa? Ito na. Gusto mo ba ng pinagtagpo pero... Tugang Ira. Halika na, Tugang Ira. Damayan natin si Tugang Unheart. Oy, ano bang gustong kanta? Uli. At nang hirap na lang. Matagal ko nang hindi kinakanta to. Iibahin natin ang ang lyrics. Para naman masaya si Tugang Unheart. Bakit lanta si Tugang? Nag-work ba? Akyat na my queen. Alam mo, Mr. Ling, ikaw, sabi ka sabing akyat na my queen. Ikaw kaya umakyat? Bakit ikaw hindi ka mag-akyat dyan? Ikaw kaya umakyat dyan? Ay makita ko or marinig ko ang boses mo dyan. Kung ako may setup, kanina pa ako napaiyak dyan. Sabi ni Tugang Ira. Oo nga. Yan pa. Wakwak yan eh. Tugang Ira. Kahit saan yan umaakyat, kahit na sa sa messenger, akyat na akyat. Ano naman gagawin ko dyan? Kakanta, Mr. Ling. Kanta ka na, Mr. Ling. Oy. Sige na. Mr. Ling, kanta ka. Tugang Unheart, saan tayo pupunta? Ayan, pakita ka sa taas, my king. Pinagtaw, pero di tinanghana. Tugang, ay sige. Kakantahin ko yan, ikaw pa.
Kantahin natin. Yung paalam na parang hindi ko kayang kantahin. Tsaka hindi ko alam masyado. Tatry ko mamaya. Ano yun Imahe. Sige, imahe. Hiningal ako. Tumaba. Taba kasi. Ito na. Para sa'yo tugang. Pinagtagpo sa live. Covers PH. Madilim na ba? Kasi pa na ako palabas ng bahay. Ay, ganun ba? Sige lang. Saan ka ba, Mr. Nick? Maulan pa naman, Mike, di ba? Kinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kaiisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan utang di binayaran, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan utang nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Kinalimutan utang. May utang pala. May utang. Hindi na may babalik ang dati ninyong pagsasama. Ang tamis ng inyong halik ay di na madarama. Mga sa isa't isa ay di na mabubuhay pabudol. Paalam sa iyong mahal na pag-iisa. Mali ako. Ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. Ako ang kinalimutan utang di binayaran, para sa sariling kapakanan. Good vibes lang to ha. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso ninyo ay hindi para sa isa't isa. Kawawa. I-comfort mo nga, Mr. Nick. Anong magandang kanta? Nalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na inyong sinayang. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dyan na lang kayo. Nalimutan kahit nahihirapan,
sa isa't isa. Ay, nako. Hotel California, hindi ko naman alam yun, Mr. Linkoy. Ito na lang, isa pa. Yes, ayun, kantahin mo. After nito, try ko. Thank you so much sa inyo nandyan. Malapit na akong matapos. Nandyan pa kayo. Naluha ako sa katatawa. Ilalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at siya ay hindi na. Iniensayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin mo'y pinipigil, loob umiiyak dahil ikaw at siya ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ikaw na ikaw ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala na kayo. At kung bukas pagmulat ng iyong mata may mahal na siyang iba, wala ka na magagawa. Ano niya sasabihin sa mga kaibigan kung siya rin ang sisisihin na nabulagan ikaw, na ikaw at siya ay wala na, ay nasa iba na. At ang hirap magpapanggap pa ba ikaw na ikaw ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala na kayo. At kung bukas pagmulat ng iyong mata may mahal na siyang iba, wala ka nang magagawa. Nasa ibang LS na siya, saan ka ba nagkamali? Di mo maintindihan kung sino pang magmamahal. Siya bang naiiwan? Siya bang iniiwan? Ang hirap magpapanggap pa ba ikaw na ikaw ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala na kayo. At kung bukas pagmulat ng iyong mata may mahal na siyang iba, wala ka nang magagawa. Bakit kayo umiiyak? Nakakatawa kaya yung kanta? Ikaw ba? Ay naku, mag-in na nga tayo. Mag-in na tayo, Tugang. Inantok na si Tugang. Ano ba? Ay naku. Practicing ko yung paalam na, Tugang, ha? Hindi ko pa kasi pinakinggan. Pag napakinggan ko yon, kakantayin ko last song yon. Ano ba?
Pakinggan ko muna. Andyan pa naman kayo? Ilan pa ba? Wala na nakikinig. Wala na palang team. Ano? Team Heart. So, wait. Talaga to. Si Ari. Si Mr. Ling ba? Walang paliwanag. Or ano man, pero ang galing kong mag-imbestiga. Sabi nito. Itatry ko to, Tugang. Wait lang, ha? Itry ko to. Request mo eh. Andali. Dito lang, sabi ni Madam Press. Lastong ko na to. Makaturog na kayo dyan sa Pinas. Bakit karaoke to version? Ay. With lyrics. Wait lang. I-idlip ako, sabi nito. Last song na ni Ate Bicolana to, ano yan? Ira, wait lang, kasi request to ni Tugang Unheard, para maturog na din yan uli. Para may lakas. Gandahin ko to. Andali lang. Madam Press, thank you, Mare, ha? Pakinggan ko lang yung unang Okay. Okay na. Asan na yun? Nais ko lang malaman mo. Oh, ganun. Nais ko lang malaman mo. Oh. Mr. Ling, ano kaya? Night, my queen, sabi ni Paalam na nga. Oh, kasi last song, last song ko na. Oh, paalam na. Nais lang malaman mo. Tiningnan ko lang yung Ito na. Oh, okay. Sige na. May nag-request dati sa akin nito. Hindi ko lang kinakanta kasi. Nais ko lang malaman mo laman ng aking puso. Baka di na mabigyan ng ibang pagkakataon na sabihin nito sa'yo. Di ko ito ginusto na tayo'y magkalayo, ngunit di magkasundo, damdamin laging di magtagpo. Alam na aking mahal, kahirap kantahin. Paalam na aking mahal, masakit kantahin na kahit nagmamahalan pa, puso't isipan magkaiba, maaring di lang sa isa't isa. Kaya kong kantahin pala. Sana'y huwag mong na pag-ibig ko'y dito na dahil sa'yo lamang Ikaw talaga, Mr. Walang kapantay. Ngunit masasaktan lang ang puso ang pagbibigyan. Kahit mamaalam na siya isipan. Paalam na aking mahal, kahit hirap kantahin.
Masakit kantahin na kahit na nagmamahalan pa, puso't isipan magkaiba, maaring di lang laan sa isa't isa. O, ganun naman pala. Hindi laan sa isa't isa. Thank you, Tugang Eugene. Uy, may labas na yung mga alaga ng Tugang. Narating sa buhay mo, pag-ibig na laang sa'yo, at magmamahalin ka niya ng higit ng maibigay mo. Alam na aking mahal, kahit hirap kantahin. Alam na aking mahal, masakit kantahin. Kahit na nagmamahal ka, puso't isipan magkaiba, maaring nila sa isa't isa. O, diba? Uy, tingnan, 765. Ay, nako. Hirap kantahin. Ano na sa Tugang Heart dyan? Uy, Tugang! Paintman. Agoy, ang sakit. O nga, ang sakit eh. Bakit? Nasaktan ka ba? Nasaktan ka sa hirap ng kantahin, masakit. Masakit kantahin, ano? Oh. Ano ba yung kanta na sabi ni ano? Hoy. Hi guys, Small House. Hello, Tugang! Shout out! Oh my God, Rick! Mega live shout out, Tugang, Rick. Uy, shout out, Tugang. Kumusta? Good morning dyan sa'yo. Ayan. Uy, ang aking, ano yan, idol yan na Tugang Ricky Studio. Ayan. Welcome back sa, sa YT Tugang. Ayan. Hindi na kita nasundan. Hindi na kita nasundan sa mga ibang, platform ng, social media. Ayan. Pwede request Paint My Love and Paint My Love. Hagdan. Ayan. Thank you, Tugang. Agoy. Saan na ba? Ano yung request ni Paint My Love? Sige, kamamata pa lang. Sige lang, Tugang. Good morning sa'yo. Paint My Love in Stitches and Burn. Ay, yan na lang. Stitches and Burn. Kantahin ko. Para sa'yo, late ka man na, Sige lang, Tugang. Good morning sa'yo, ha. Salamat sa, Kailan ba yung live mo, Tugang? Tugang, baka, Baka pwede ka bukas sa, sa live ni Eugene bukas. May charity concert kami tomorrow, 6 p.m. Pinas time, sa channel ni Eugene Paranyal. Charity concert ng Team Tugang. Okay lang, Tugang. More than a year akong nag-stream. Okay. Ayan. Basta, pag nag-live ka, support. We support you. We support you. Ano ba yun? Stitches and Burn. O, diba? Bukas. Nakapin ba dyan, Tugang, ang aking Ayan. Nasaan na si Madam Press? Ay, Mare, halika na dyan. Okay lang. Para tayo, makawalwal. Kwentuhan tayo dyan sa mamaya. Ayan. Bukas, Paintman, sa Ayan, pa kasi si Tugang andyan, tabi, mga 5 hours pa. Sige, Tugang. Punta ako mamaya. Pain ka na ba? Maya kasi may bagong pasok, Tugang. Nag-request man. Kantahin ko muna ito. Okay lang. Huwag kang mag-alala. Mamaya punta ako sa'yo. Kasi hapon dito sa amin. Ayan. Ibaba ako mamaya pag Si Paintman 765, yung taga Cebu to, diba? Tugang Eugene. Tama ako.
Ayan. Padikit, guys, go to channel Ricky Studio, guys, please. Ayan, sa mga hindi pa kadikit. Tugang, igsoon, paintman. Go to channel Ricky Studio. Mamaya, may live siya, mamaya. Ayan. Nasaan na si ano? Sige. Kantayin ko to ano. Di makaakit, mahina tuhod. Nasa bed pa kasi ako. Okay lang, Tugang. Okay lang. Oo, taga Cebu. Ayan. Kumusta ka, paintman? Iniba mo yung ano. I-try mo, Mare. I-try mo again. Ayan. Paintman, try na yung isa kong bahay. Iba yung bahay mo? Tama. Iniba mo yung bahay mo, paintman. Diba? Wala na si... Ayan. Go to channel ka. Ricky Studio, mamaya. May live. Punta ka bukas sa ano, live ni Eugene bukas, 6 p.m. Pinas time. Ayan, sige, para sa'yo, paintman, ha? Refresh ka, Mare. Thank you, mga Tugang. Para sa'yo, paintman. People say that I'm a fool, well I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all along, drifting clouds. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if your smile the sweetest smile. Not even you to beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to one end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if your smile the sweetest smile. Not even you to beg me, darling, please. Wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if your smile the sweetest smile. Not even you to beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not in it all at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns, then learn to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if your smile the sweetest smile. Not even you to beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if your smile the sweetest smile. Not even you to beg me, darling, please. Thank you, Tugang Anhart. Paintman. Thank you, Mr. Link. Tugang Eugene, thank you sa pagkakyat. Mare, hali ka na, Mare. Thank you so much.
Tugang Rick Studio. Thank you so much, Tugang, ha. Ayan. Thank you so much. O, di ba? May umakyat na Tugang. Kaya, sabi kong last to. Get that tea. Ano ba yung isang request Alin? mo? Paint my love. Thank you, Tugang. How are you? Are you Unheard, okay? hello. Ay, kagigising ko lang, Bicolana, Espanyola. Okay. Natulog Ayan. ako. Rick Studio, shoutout. Manoy, hello. Unheard. Welcome natin. Nagbabalik si Thank you, Tugang ma'am. Rick Studio, guys, para support, guys, sa kanyang live, upcoming live. Wait lang, ha. Ano May yan? live siya. Kaya pala andito siya. Ano yan? Hindi, nakabalik na siya last week pa sa Kuya Eugene, I love you always, sabi ni Tugang. I love you to Ann. Kumusta ka naman dyan? Parehas kayo ni Tugang Anhart Tugang, nakatulog. Oo. Oo, ang sarap matulog, Mabuti Bicolana. naman. Hindi ako nakatulog ng maghapon. Kasi ako naman okay naman yung tulog ko paggabi. 8 hours, 7.5. Kaya, Buti nga nagising pa ako eh. ay, sa MLT, ayan, Michael Learns to Rock ang nagkanta. Gida? Eugene shoutout, sabi na. Gidamgo ka, Sir Eugene. What do you mean gidamgo? Nagadamgo ako. Na Ano yan? ikaw na ako. Nagkahigugmay. Ay, mga saltik to. Usahay. I'm trying to be happy. Siyempre, be happy. Ayan. Be happy lagi. Tugang Anhart. Tugang Eric. Paint my love. Ay, shoutout sa FB. Pumunta ako sa FB. Sabi ko magkakalive ko pala si Bicolana. Nakita mo sa FB? Oo. Magkita Umalis ako sana sa ako FB. kasi nahiya naman akong sabi ko kanina, mag-end na ako. Huwag Kasi, ka na mag-end. Dadami yan kasi umakyat ako. ay, ang kapal. ang kapal nitong tugang ko na to. Oo. Ay, Kita mo lang oo. Diba? Lumalabas Dumali ka ito. agad. Oo. May supporter ka kaagad. Ayan. Ayan. Ay, binaba ko. Ay, ayan. Nilabas mo kasi lahat ng mga alagad mo. Oo. Sino mangingisda dyan? Bibigyan ko 20. Sana all. Sabi ni Ma'am Shi, mag-live ka tugang ng 8 hours kasi wala kang live ng kapoy na ako magkanta kasi kumanta ako kagabi. Wala naman si Ma'am Shi sa live. Hindi, umakyat kaya siya kanina. Yan ang Umakyat alam. ba? Oo. 20. Dami din na. Oo, Mr. Link. Gusto mo ba, Mr. Link? Basta stay ka lang. Yung Mr. Lin, netizen yan. Talaga. Sisingilin ko siya pag hindi siya, nag-support Sino? na sa Hindi lang 20 meron akong ninja. Oo. Kasi Mr. Link ako minsan. Nag-aayuda ako sa mga iba-ibang LS pag kinukuha akong focus. Wag na ako na lang nagbibigay ng 20. Sabi niya siya daw nagbibigay. Sige, ng 20. bigyan mo na ako ng 20. Diba? Ang ganda ng Levi's ni Bicolana, Espanyola. Luma na yan. Grabe siya. Paintman. Ayun si Paintman, no? Nagbabalik si Paintman na. Ay, gising pa to si Paintman. Kumusta yung Sana bangka all mo dyan? nagbabalik yung mga nawala. Oo. Ayan. Drop your link. Mr. Eugene. Tingnan mo. Wag na. Wag na. Ikaw lang, Mr. Link, sapat na. Mr. Link, di ba? Hindi yan malaki ang bahay. Kunti lang. Kantahin ko yung Paint My Love ni para babalik siya ulit.
Sige. Sabi mo eh. Sabi mo eh. Ay, nako. Ito si Mr. Ling. May kwento lang ako. Tagal ko na siyang kilala, pero hindi kami nagpapansinan. Parang yung ano, yung Pansinin mo kasi Mr. Lee. Dalaga yan. hindi. Kasi mayroon ako may nagpupuntahan kong ano, hindi na ako kilala. Dati nilalaba. Tapos ngayon, Exotlada. Baka ano, baka ang laki ng baka sumasahod sa YT yung mayagan. ay, ano? Baka malaki sahod nun. Hindi. Hindi Malay ba ko, walang sahod? baka hindi pa nga sumahod. A joke. Hindi ba? Para makita yung pagwapuhan ko. Mr. Mr. Lee. Kilala ka na Mr. Ling. Ay mo na press Eugene. Parang yan. Dan to you. Pengipit. Mare, lagay mo na sa wifi mo. Mare. Bakit naka-hotspot ka, Mare? At magmarites Mare, tayo. akit ka na dito, Mare. Maring Ann. Maring balik ka na dito. Ano kasi Bicolana, pinagbabawalan akong mag-ingay. Natulog na lang ako. Naya naman ako. Pinatulog ko muna eh. Kapag kumanta ako, mag-iisip. Ay, huwag ka na kumanta. Magbarites ka na lang yan. Hindi. Gusto kong kumanta dyan si Madam Pres. Diba? Mr. Link, diba? Ako hindi mo pinapansin. Ipansin mo si Mr. Link. Uy, asan na si Ann? Ann, tawagin mo na si Ann. Nandiyan si Tugang Ann. Ang dami ko nang kinanda kay Tugang Ann. Request niya, kinaya ko. Bakit? Ba't humuhugot si Ann? Wala na rin ba yung pag-ibig? Kantahin mo nga yun. Alin? Lidnor Morales. Wala na ba? L2. Ano ba? L2? Why L2? Sino to? L2? Kaya mo na. Baka si L3 yan. Lidnor Morales. Nagpalit na ng L2. Kasi yung L3 kilala na eh. Andito na naman ako. Kilala na ako nung bababa lang ako ng link. Hindi ako wala ng BA. Uy, kilala kita. Oo. Kayo umakat kay si Mr. Link umakat kay Tanya. Pero nakikikwento lang, basta. Nakikijoin Hi lang. guys, please support my small house in my page, Lidnor Morales. Ayan, YouTube. Nagbaba siya ng YouTube. Diba? Saan ka pa? Shout out! Thank you so much, Lidnor Morales. Ayan. Wala naman dito. Andito sa sa Facebook? Oo, sa Facebook. Tapos, StreamYard. Ayan, sa screen. Naka-flex. May nakalagay dyan si Nightbot lang. Ito si Lidnor. Lidnor, Bicolano. Ito si Nightbot, kahit ganyan-ganyan lang, may 2 point plus subscriber. Si Nightbot? Oo. Hello, Kuya Kastiwayo. Hello. Kumusta? Magaling kumanta yan. Kuya, Sakto, maglilinggo na. Magaling kumanta ng mga lumang yan. Oo, si Kuya Kastiwayo is from Oo. Pero hindi ko kakantahin yung My Way. Kakabarilin ako dito. Oo. Maya kantahin ko yung request ni Dan to share your live host. Thank you so much, Lidnor. Ayan. If you want, you go to YouTube, my YouTube channel, Bicolana Española. Kung gusto mo. Ayan. Thank you so much for sharing. Ayan. Thank you so much. Kuya Kastiwayo, gusto mo umakyat. Kasi last time hindi ko nabasa yung yung message mo na naghingi ka na ngayon. Sorry, last time Kasi minsan... Waray elevator. Hindi. Waray elevator. I have elevator. Bigyan mo elevator. I have elevator. New elevator. Pakantayin mo na. Okay.
Okay. I give you elevator. Oh. If you want to come up. Oh, ayan. Ako to, si Paint. Ay, naku, si Paintman talaga. Oh, si Paintman pala to. Ambot ni mo, oy. Ambot ni mo, oy, talaga. Isuon, oy. Pasaway ka talaga. Wala na rin kalokohan to si ano eh. Si Paintman eh. Ayan, kung nagwaray daw ba, ano? Kung nagwawaray daw ba ang elevator? Ha? Hindi. Ibig sabihin ng waray, wala. Diba? Wala, Hindi. waray. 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 Iba yun, iba. Oh, ito, katapagay ko na to, ano? Ay, ito naman to si, ano, Lidnor Morales. Ambot ni mo. Waray kwarta. Oh, walang kwarta. Wala. Diba? Kasabot man, ano, gamay. Oh, ano yun? Sabi niya, hindi nga doon sabi ni Mr. Link, bakit kaya dito, uy? Ang padami sa panel. Hindi nga daw sabi ni Mr. Eugene. Ha? Hindi. Ay, kapoy, oy. Kuya, kasiwayo. Hello, Maupay, Eugene. Maupay na. Idol. Maupay Diyos pa rin na banggi. Maupay na udto, maupay na. Maupay na aga, di siya eh. Maupay na aga. Ang maaga na nga pala, di ko lang na alas 12 na dito eh. 12:01. Madilim na dito, Mr. Eugene. Ito alas 10 ng umaga, 10 Okay. a.m. in the morning in America. Kuya. Oo, good morning. Oo, kasi si Tugang Ricky Studio din, nagkagigising lang din. From US din yon. Ayan. Ay, kuya, salamat sa pag-akyat, ha. Thank you. Makita yung mga type dyan, ano lang, ulitin na lang, ha. Kasi, Eugene Parana Vlog. Dito si Arlene. Arlene, mega love shout out. Madam Perez. Arlene! Pitong gatang yan. Arlene, naamoy mo na naman si Eugene. Naamoy ni Arlene si Eugene, oh. Kuya Castiwayo, ready ka dyan? Arlene Nea. Mega love shout out. Dami alam, sabi Ready niya. agad? Sabi niya, Okay. taga-diin. Taga-diin, taga-tulak. Taga-diin ka, waray. Diniyak sa sa Pilipinas, taga-ano ako, Northern Palapag, Northern Samar. Yehey. Saka, taga-Samar yan si, ano. Waray. Waray upay, waray kwarta. Yan. Si Madam Pres, waray man yan. Taga, ano man yan? Taga Samar. Maupay. Waray. O di, yung kantang, ano ba yun? Yung Waray. Waray nga yun, di ba? Hindi natakot. Waray. Yung kantang Bisaya na parang tsa-tsa. Ano ba yun? Yung birahi, tsachahi. Birahi, ano daw? Tsachahi. Waray yun eh. Luwang ako. Lawang. Malapit yan. Malapit sa amin yan. Ano lang yan? Bangka lang yan. Nasa Palapag ka na. Oo. Madam Press, ano yan? Malapit na sa amin yan. Lawang na nga kami. Lawang. Tapos isang bangka lang yan na maraming buhaya. Maraming buhaya rin eh. Pagka nag-travel ka mula Lawang hanggang Palapag, maraming buhaya doon. Kaya mag-iingat. Baka politiko yun. Pinay pupunta doon, kuya. Hindi, marami talagang buhaya. Tanong mo kay Madam Press. Marami yan. Pating, sabi niya. Marami pa pating, kamo. Pating, Ay, good. buhaya, marami ron. Mare, dikitan mo si Kuya Castiwayo. Hindi pa siya money. No. I never been money yet. Ay, oo. Pero nagla-live din yan si Kuya. Ayan, mga katropa yan ni Tugang Isang. May tumutulong lang kaya na dumadami ang WH. Thank you so much, guys. Okay, this one's for you. Si Kuya kanta. Birahe to. Ano, Kuya? Ay. Pangano na tayo, old songs ng tayo. Eugene, para now.
Ayos ba yung sound? Laksan natin. Antonio lives life's rainbow. Antonio prays for truth. Antonio says our friendship is 100 proof. Bonjour that silk rayo hangs in an LA sky. The blankets they give the Indians only made them die. But sing the song forgotten for so long, and let the music flow like light into the rainbow. We know the dance we still have the chance to break these chains and flow like lights into the rainbow. Mega love shout out, Rick Studio, Mr. Link, Madam Fresh, and to my co-host Eugene B. Happy, Alinea, Paintman 765. Ira, Ables. Sing a song forgotten for so long, and let the music flow like lights into the rainbow. We know the dance we still have the chance to break these chains and flow like lights into the rainbow. Antonio loves the desert. Antonio prays for rain. Antonio knows that pleasure is the child of pain. And lost in LA, Calipusa, when most of my hope was gone, Antonio Samba led me to the Amazon. But sing a song forgotten for so long, and let the music flow like lights into the rainbow. We know the dance we still have the chance to break these chains and flow like light into the rainbow. Roadrunner Black, Eugene, Bicolana Española, Madam Press. Thank you so much. Roadrunner, Eugene. Thank you very much. That's really nice. Thank you. Suffering silence. Thank you. Come again. No problemo. Thank you. Thank you. Salamat, kuya. Oh, sino makarelate ng kanta? Madam Press, Mare, di ba? Ayan.
Thank you, kuya. Tugang Eugene, ready ka ba? Mayroon ka dyan. Ayan. Thank you so much. Oh, mamas. Madami. Madami. O, sige, Tugang, ikaw muna. Madam Press. Ayan, si Madam. Ito nakantayin ko dyan si Arlene. Arlene, oy. Madami talaga akong alam. Kaya nga ako nag-YT. Mare yan, Mare. Mare! Alright. Okay, guys. Shout out. Sa lahat ng nakapili dyan. Mr. Lee. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no. I hope you understand. Thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. Can't believe how much it turns me on just to be your man. Yeah, there's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I have in mind. The door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. Can't believe how much it turns me on just to be your man. I run with a plans. Ang hot TV. Ayan, casting you. Ang paligpit kasi Lego. Ain't nobody, Mr. Lee, ever nobody, the way that I love you. We're all alone now, you don't know how long I've wanted to. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Thank you so much, guys. Back to your host, Beyond Española and the host. That's to you. Thank you so much. Mr. Lim, thank you. Tugang! Hindi ka Tugang? Stereo? Tugang Eugene, di mo pa rin na, yung stereo? Echo cancellation, uncheck? Sorry. Di ba? Yung Naka-check. Naka-check. I-uncheck mo yun. Ha? I-uncheck yung echo cancellation. I-uncheck. Naka-uncheck na yan. Tapos, stereo. Ilagay mo sa stereo. Diba? Stereo audio? Nakalimutan mo yung turo ni Jong? Jibong? Audio yan. Shout out, Alex. Tugang Alex, Jana TV, shout out. And thank you for, coming up. Thank you so much, Tugang. Ayan. Salamat, Tugang. Ano lang ako ha, kasi
Baka malaglag na naman ako. Ayan, sige na. Ready ka ba? Ready? Ayan, salamat sa pag-akyat ha. Sungka to gang kanta. Kahit Sige, close okay ka, lang. okay lang. Okay lang. Sa everyone, pasensya na kayo, wala akong ibang song. Kalgas de Mario. Listen to the wind change. I know it's night, soldier passing by. Listen to the wind Voices crossing the air. Did you ever think you could be so close, brother? Future in the air, you feel them everywhere, blowing with the wind. Alright. Take me to the legend of the moment of the glory night, where the children of tomorrow will wind of change. Walking on the street, distant memories, bright in the past forever. Follow the moon's back, down the guitar, listen to the way of change. Take me to the magic of the moment of the glory night, where the children of tomorrow hear the dreams, wind of change. Take me to the magic of the moment, glory night, where the children of tomorrow dream away. The wind of change. Change flows on the street, on the face of time, like the sound of music ring in your fields, is of mine. Alright. Lobat kasi yung isang punto na kaibigan nasa baba. Take me to the magic of the moment of the glory night, where the children of tomorrow share the dream. You and me. Take me to the magic of the moment on the glory night, where the children of tomorrow wear the dream and wind of change. Thank you for watching.
Back to you, host. Thank you. Tugang Jana, salamat. Wonderful. Okay, next. Who's next? Tugang? Kuya? Kuya Castiwayo? Yes, Ready? Ayan. I'm here, present. Thank you. Ako na ba? Oh, okay. Okay, this one's for you guys. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Oh, one more time. Oh, baby, one more time. You make me feel so blind. Oh, baby, feel so blind. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, but if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, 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 oh. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, so if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Mr. Ling! Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Give me one last kiss, Mr. Ling. Yo. Nice song, Kuya. Thank you so much, Kuya. Ayan. Next, Tugang. Dahil may advertisement eh. Last kiss. Ayan. Tugang Eugene. Ready ka? Ayan. Ako na ba? Tugang. Oo. Hindi. Bakit ba yung boses ko bigla na? Ito. Okay lang naman, Tugang. Kaya lang, hindi ka naka-stereo ba? Mute si. Naka-stereo na yan. Naka-stereo na ba? Huwag ka na mag-practice. Mute this live, sabi doon. Oh, yan. Naka-ano Huwag yan. ka nang mag-practice. Naka-stereo audio yan. Okay. Sige na. Ayan. Maganda na ba? Arlene, maganda na ba? Huwag kang kukontra dyan, Arlene. Uy. Alex Jana, shoutout to you dyan. And Castillo, thank you so much, guys. Madam Prince, Mr. Lee, thank you so much. Para kay Arlene. Arlene, the song is for you.
Bernadette, may ilang shoutout. Anong echo? Stereo? Without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you, I see forever. Oh, so clearly, might have been in love before, but I've never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than you. My love for you. You wanna know by now how much I love you. Wanna change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Ayan, malakas naman. If the road ahead is not so easy, I will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you. If you should need me, you don't have to change a thing, Arlie. I love you just the way you are, Arlie. So come with me and share the view. Set the sea forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you, Arlie. Ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you, Arlie. You ought to know by now how much I love you. I wanna change my whole life too, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, never ask for more than your love. Parang may static ang sound. Yan. Hindi ka naman recording. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Won't change my whole life through, but nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love for you. I ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, never ask for more than yours. Bernadette, Lisa, shoutout. Static ba? Yes, static nga po. Ay, pangit pala yung turo sa akin ng StreamYard. Kaya back to yung di ba lang Espanyola host. Okay lang yan, Tugang. Para masanay ka ba? Kasi nakakalimutan mo yung ano yan. Sige lang, Tugang, Tugang, wait. That's it. It's good. Wonderful. Di talaga. Aakat na yan si Arlene. Medyo static yung wire dun sa microphone. Static ba? Static Ayan. yung microphone. Yung yung wire na nakakabit sa microphone, yun karaniwan. Baka Yun ang problema eh. Usually yun ang problema niyan eh. Tanggalin. Arlene, alam mo nang gagawin mo. Static yung microphone ko, Arlene. Tanggalin mo. Palitan mo na to. Tugang Alex Jana, nahulog na si Tugang Alex Jana. Mahina yung net siguro. Iba kasi
Aray ko, Diyos ko. Tugang Rick, salamat ha. Okay lang yan, malobat na kasi yung phone ko. Ano Uy, yan, Madam Pres? okay Hugot lang ba ha. ng Madam Pres? Wag ka, wag ka maingay. Nakikinig ako, sabi ni ano. Prake, goodbye, Tugang. Goodbye ng, I Goodbye. love you, Goodbye goodbye. ka agad. Ang bilis I naman. love Uy, dumadami kayo. Thank you so much, guys, ha. And Tugang Rick, sige lang, Tugang. Take your time. Thank you so much. Ayan. Anong gusto mo? I love you, goodbye o goodbye ng Air Supply? Ano yon? Sinong kumanta ng goodbye? Wala akong alam dyan, sabi ni Arlene. Sa Divisoria ba nabili mic mo? Sa ukay-ukay. Tugang Eugene, sanayin mo kasi, Madam Pres. may concert ka bukas. Kibler to, Madam Pres. Branded to. May Kibler concert to. ka bukas. Yes, Tugang. Sige. Kasi kanina, yung goodbye ng Air Supply, kinanta ko na. Ito na lang, I love you. But you say goodbye. Goodbye. Sige. I love you. Goodbye. Ano yan? Goodbye, I love you. I love you, goodbye. I love you. Bye. Sige, try ko. I love you. Sa'yo ki binili. Bakit? Sa'yo ka ba binili? Ako meron mic, wala computer. Sige, palit kayo, Mare. Ito na lang, para kay Nina. Kantahin ko muna ha, Kuya Castiwayo ha. And after ko, ikaw. Ayan. Sa tugang kong nandyan sa baba. Tugang Anhar TV. Ayan. Palitan na natin natin tugang. Pangalan natin dyan, ha? Sige, para sa'yo. Try ko lang. Uy, Mr. Ling, thank you ha! Okay lang na, sleep ka na. Kung nasa Pinas ka. Thank you so much sa support. Yes, I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give the heart and soul to you. Promise you forever, but baby, that's something I can do. Oh, I could say that I will be in it, but that would be a lie. I know I wanna hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Goodbye. I hope someday you can find someone that understands. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You need someone who'll be the one that I could never be, and give you something better than the love you find with me. Oh, I could say that I will be in it, but that would be a lie. I know I only hurt you. I only make you cry. I'm not the one you needed. I love you.
goodbye. When you love someone, loading as much I love you. Oh, I don't wanna leave you. Baby, it tears me up inside. But I'm never the one you needed. I love you. Goodbye. Nako, si Lodi binisita ako. Baby, it's never gonna work out. I love you. Goodbye. Ayan, thank you para sa tugang ko dyan sa baba. Tugang Anhart. Thank you sa request. Ayan. Okay, Kuya Wayo, salamat. Next ka na. Okay. Introducing Ultimate Plus. Sorry. Mag-goodbye na tayo. Kanta lang. Sisimula lang, goodbye na agad. I love you. Goodbye. Anhart TV, Madam Press. This one's for you guys. I remember all my life raining down as cold as ice. Shadows of a man, a face to her window, crying in the night. The night comes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in their eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. Even now, when there's someone else who cares, when there's someone home who's waiting just for me, even now I think about you as I'm climbing up the stairs, and I wonder what to do so she won't see that even now, when I know it wasn't right, and I found a better life than what we had, even now I wake up crying in the middle of the night, and I can't believe I still could hurt so bad. Even now, when I have come so far, I wonder where you are. I wonder why it's still so hard without you. Even now, when I come shining through, I swear I think of you and how I wish I knew. Even now, Anhart TV. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't love you for a long time. Those dreams of yours
shining on distant shores. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, a rose you're gonna cross again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Eugene, Madame Frank. If I should love again, if I find someone new, it would be make-believe. For in my heart, it would be you. And though I hold her close and wonder now and then, I still be loving you if I should love again. If I should love again. Thank you so much for this wonderful song of Barry Manilow. Okay, Hey, Bicolana. It's gonna be my last song. Sige kuya, sige. Go ka lang. Last song na to, last song. Thank you, thank you. Thank you, Eugene. I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all the time we had to spend. Now if I have one wish, I want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had, so many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are, maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And
And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye. All right, goodbye everybody. And heart, run, road runner, be happy, Eugene. Goodbye. Thank you so much, Bicolana. Thank you, Kuya Kastiwayo. Salamat ha sa pag-akyat. Thank See you, you next Idol. time. Thank you, thank you. Bye-bye. Ingat and good Thank you so luck much. sa WH mo. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, antayin lang natin si si Tugang Di kasi daw, akyat siya. Saglit. Ayan. Hey, may ano pala siya, may live stream pala siya. Sa Oh, Rick nagbalik Studio. na sa last week pa siya. 3 10 hours. Mga 3 hours. Um, Ano, static pa ba yung Sige, microphone ko? Tugang. Palit Sige, na try ako mo, ng Tugang. microphone. Ha, nagpalit? Oo. Pinalitan ko Alin? na yung yung dynamic. Okay. Sige. Try mo, Tugang. Sige. Sige. Ikaw na. Kay ako'y nakadami naman nga kanina. Sige. Para kay Ann. Stereo mo, Tugang. Stereo ka. Para Ah. masanay ka ba pag ganyan. Pag-stereo Thank you, Kansali. Pagka nag-take ko ang stereo audio, mahina yung naka-echo cancellation na yun eh. Tinanggal mo. Tanggalin. Di, ganito. Wait lang. Huwag ka munang kanta. Tugang. Kasi yung echo cancellation, pagkakanta ka, i-uncheck mo yan. Diba? Alisin mo ang check. Uncheck ang ibig sabihin. Tapos, click the stereo. Ganon nga yung, tatanggalin talaga yung pagkakanta ka. Tapos, ibabalik mo siya pag magsasalita kasi mag-e-echo tayo. Ganon yun. Paglagay ng music saka magka-static, sabi ni Tugang, siguro yung wiring niya, Tugang. Ganon yun, di ba? Hindi mo naman nakuha yung ni Jibong eh. Pupukpukin ka ni Jibong. Naka-cancellation lahat na yan. Hindi naka-uncheck lahat yun. Pero yung stereo, naka-check. Diba? Oh, stereo audio. Hindi siya naka-check. O, i-check mo. Try mo. Hindi, chinek ko kanina. Ang sabi ni Arlene, kasi wala na si Arlene, tulog na. Sabi niya, mahina. Mahina. Tapos i-check mo. I-check yon. Ay, sorry. Check mo, Tugang. Hindi mo na, nag-gets. Kasi mahina nga. Kapatid Mel TV, salamat. Mahina. Sige nga, kung anong ipinditan mo dyan para lumakas. Ay, no. Pero pag naka-check yung echo cancellation, malakas. O, di wala kang stereo pag ibig sabihin na ganon. Sige nga. Ayan, Pag naka-check. naka-check Ayan. ang echo cancellation. Chinek mo yung echo cancellation. Pero yung stereo mo nga, ay, ewan ko, hindi ko kasi, Tugang, Jay Cabal, may gano'n shoutout. Oy, J. Cabal. Shoutout sa'yo dyan, Idol. Idol lang kita. Di wala na, Tugang stereo? Walang stereo? Naka-echo cancellation check nga eh. Ang Tugang Jay Cabal, sabi ni Tugang Anart. No, ang echo cancellation, Tugang, pag magkanta ka is, tatanggalin mo siya kasi nga, mag-stereo ka. Ang yung pag chinek mo yung stereo. Ganon. Try natin.
Sige, hindi mo makuha kasi hindi mo tinatry. Pag nagkanta ka, hindi mo ginagamit. Di ba? Oh, yan nga eh. Stereo audio nga. Ayun, naka-echo cancellation lang yan. Mel TV, kapatid, Shari. Jacob, shout out. Anong oras na siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka't itanong sa'yo, Madam Brand, naman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na lito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag pinagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita, basta miss kita. Hindi pa rin magbabago pag-ibig mo sa'yo. Di ba dapat ako lang at wala lang iba pa? Tatapang pa na iba pa. Nagbago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang maigi ka. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag pinagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Thank you, Rick. Idol, thank you so much. Mel TV, Madam Friends. Sa mga nakabidi dyan, thank you so much, Honor. Wars, La Española. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, hintay pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at wag ulit pakinggan ng iyong damdamin at sarang iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Miss kita. TV. Back to yours. Thank you to Gang. Wala talagang stereo. Pero okay lang. Wala, naka-check na yun, no? Naka-uncheck? Pagka pinagka-check ko yung stereo audio, sinasabi niyo naman, mahina. Oo, kasi lalakas siya tugang pag Pag... Dito siya malakas sa echo cancellation. Ewan ko.
Ano ba yung Oo. tungkol ni Jubong? Tignan mo, i-send ko sa'yo sa Messenger. Ang kalimot mo man, oy. Ayan. Tugang Anart! Tugang J. Cabal. Ano ba yung bagong kanta ni J. Cabal? Tugang, Rick. Ayan. Hintayin lang namin. Tignan mo. Ayan o. Ayan ang nasa cellphone ko yan. Ayan, sinend ko dyan. Akyat na tugang. Oo. Akyat yan si Ann. Sakto yan. Maaga na yan sa Australia sa live ni Tugang Rick Studio. Oh, di ba? Ayan yung kumakanta ko. Nakakikot. Tugang. Makinig ka. Magdangog ka, bungog. I-uncheck mo, di ba naka-check ang cancellation. Pagkakanta ka, di ba may stereo audio, yun ang i-check mo. Ni mo, oy. Mahina nga. Mahina nga. I-check mo yung mic sa baba, itong sa baba. Stereo. Yung automatically. Stereo, audio stereo, then yung itong mic. Kasi yun, i-try mo nga, one more. I-uncheck mo yon, di ba? Echo cancellation yon. Tapos i-check mo tong stereo audio, yung isang sa baba nito, i-check mo din. Ayan ko. Colbert from Vlog shout out. Thank you so much. Ayan. Ay, Sige, try mo. audio yan ah. Wala, nandiyan na si Tugang Mel. Ayan. Kapatid Mel and Tugang. Jana. Hello host and co-host. Gandang evening po. Kapatid Mel, thank you so much sa pag-akyat. Ayan, wait lang ha, may jacket. Hello Kuya Eugene. Oh. Wait lang, lagyan kita ng jacket ha. Sorry to, nalaglag ako. Walang sumalo. Okay lang Tugang kasi ganun din ako, naglalag din na nga pati itong phone ko hindi nakakunik sa wifi. Aniwan ko ba? Minsan Colbert Pam, shout out. Mika love shout out. Hindi ko pa nakikita yung mga puro lowbat yung cellphone. Kaya pasensya na kayo guys. Ayan. Tsakitan kita ha. Wait lang ha, Colbert. Sige, i-try mo muna Tugang Eugene. Then after, kaya ako bumalik kasi si kapatid Mel, hello, shout out. Ako ng sorry kayo ba? Kay? Kanina, Tugang. Tugang? Jana? Hello? Tugang Ira? Yeah. Ito na. Kasi hindi ko nakikita yung mga nandyan sa baba kanina. Bigla ko nalaglag. Sorry naman. Wala Pwede nang problema, mag-last Tugang, song. kasi sige. Sige ka po. Nakakaya. Biglang lumusot Sige. Okay. Walang problema. And then after tingnan natin muna kay kay Jana, ha? Okay. Si Jana na. Wait lang ha. Malaglag na naman ako. Try natin. Salamat po sa inyo lahat. I need somebody who can love me at my worst. Who's got the perfect
you fall. Nalaglag na naman si Jana. Dalaglag? Oh, hirap man, oy. Mahirap ang net. Ay, ako muna, Tugang. I-send ko sa'yo kung ano, ha? Kapatid na Mel, okay lang ba? Kantayin ko yung request kanina. And pakita ko kay Eugene kung paano. Ayan, sunod ka sa akin. Tapos sunod si Eugene. Pakita ko lang kung ano yung ano. Ako. Kasi on ko dito yung ano, echo cancellation, ano, stereo. Ito pagkanta ko, Tugang, mayroon siyang echo. Ayan, isend ko lang. Wait lang. Kasi hindi nakukuha. Tugang. Wait lang. Ala, normal. May mga problema mga cellphone. Itatapon mga internet dito, oy. O, diba? Mag-laptop naman kasi ginagamit. Di kaya ng laptop. Ito, Tugang, ha? Ito, ha? Ito, kakanta ako. May echo na yan. May echo na ako eh. Kasi naka-on na yan, echo. Then, i-on ko lang yung ano sa aking ano, mixer. Oh, ito. Ayan, nagkakanta ako niya ganyan. Wait lang. Wait lang. Naka-check yung stereo audio, automatically adjust microphone. Oh, ito, di ba may echo ako? Hindi ko to alam, kanta na to. Ito na lang. Sorry. Thought I heard your voice yesterday. Then I turned around to say that I love you, and I realized that it was just my mind playing tricks on me. It seemed colder here lately at night. Hindi ko alam to. Try ko lang. And I try to sleep with the lights on every time the phone rings. Pray to God it's just can't believe that we're true. There's no other way to say I can deny that I miss you. It's easy to see I miss you and me. Di ba may echo, Tugang? Is that an all this time? Have we really changed our minds by each other's love? All the feelings that we used to share.
'di ba? Tapos inon ko yung ano ng mixer ko para na ano mo tugang. Ang ano. Pero ikaw, it's up to you kung ano. Nasaan na ba si tugang ano? Mel, 3 songs ako sa host. Thank you kapatid na Mel. Tugang Eugene. Sige. Unahin ko muna si tugang ano ha. Tapos mag-ano na tayo, mag-end na tayo. Tugang Rick, okay lang ba? Next time na lang. Or bukas sa ano ni ano Eugene. Para makapahinga ng mga tugang ko dito. Kapatid na Mel, thank you so much ha sa pag-akyat. 3 song? Sige. And welcome po, host. Thank you so much. Here we go. Feel this way, and as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I can believe I love you, and I should never go away. But then close your eyes and try to feel the way we do today. And if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good time and bad time. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. All with me, and now there's so much more I say. And so by the way I thank you, and then for the times when we're apart. But then close your eyes now, the words are coming from my heart. And then if you can't remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. And good time and bad time, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. For good time and bad time, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. For good time and bad time, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. And back to you, host and co-host.
Kakain daw si Eugene, kapatid Mel. Diretso ka na, kapatid ni Mel. Ayan. Sige po, sige po. Sige. Thank you so much sa pag-akyat ha. Welcome Kain po. mo yung isa. Tugang An. Thank you, thank you. Kahit malapit Here na. we go. Next song po mga kapatid. Ay nagbabago, ganon din ang puso ko. Di alam kung paano aamin, kung dapat bang sabihin to. Ngunit kailangan ng tapangan na sabihin na nararapat na hindi na nga. Hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses din sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang. May kulang. Natatakot na malaman, natatakot na iyong husgahan na hindi na nga. Hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Kung mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, pero di ko kaya lumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Di ka na mahal. Di na nga mahal. Ang lahat ay nagbabago, ganon din ang puso
kapatid Rica. And back to you, host. Thank you, kapatid Mel TV. One more song. Kasi ano yan, nagkain pa siguro si Diretso YouTube. ka na. Sige, sige. Oo, thank you ha. Salamat ha. Yan po. Okay, here we go. Bakit wala ka pa? Kasama ka'y parang nag-iisa. Pangakong magmamahal, alis ka rin pala. Sabihin mo na babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na para lang malaman ko. Naririnig mo ba ako? Sigaw ko ba'y walang tinig? Na kaya kong walang imig? Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na para lang malaman ko. Iiyak lang, iiyak na lang. Hey, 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 Bakit wala ka pa? Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na para lang malaman ko. Yan, thank you so much mga kapatid. Salamat sa hagdan. Thank you, kapatid Mel TV. Salamat. Tugang Rick,
Next time na lang or bukas ka na lang akyat sa ano, preparing pa dyan ako. Sige, wala naman ang tao, Tugang Rick. Hindi mapakinggan ang iyong boses ba? Ayan. Sige, i-invite na lang natin pag Sige, Tugang, kapatid, Mel TV, salamat ha sa pag-akyat. Bye-bye. Thank you. Nakasupog man kay Tugang Rick. Oy, akyat pa wala ng tao. Tayo na lang. Pwedeng bukas. Tugang Rick, ada naman tao, Tugang. Bukas invite ka namin. Ay, siguro wala, tulog sila, di ba? Eugene. Tugang Eugene. Bukas. Bukas, anong oras ba yun sa'yo? 6 p.m.? 6 p.m. 6 p.m. Pinas time, Tugang. Gusto mo umakyat pa? Wala naman ng tao. Sige, Tugang. Bukas siguro po pwede ka bago ka magturog. Ano bang oras sa US pag 6 p.m. Pinas time? Hilik na rin sila. Hirap kasi schedule. Oo. 6 to 6 tayo Bicolana. 6 p.m. hanggang 6 a.m. Abot yan. Kasi gising na siya ngayon si Tugang Rick. Sige. 6? Baka sakaling diba? Oo, may birthday live stream naman ako pero hindi ako nag-promote ng birthday live stream ko. Parang ordinaryong lang to, makakanta ka rin doon. Sana. Birthday live for Akos. Walang charity yun. Wala. Birthday live stream lang. Wala akong pa-Gcash, pakanta lang. Magpa-Gcash ka na. Bali, 3 a.m. sa akin noon. 3 a.m.? Uy, syempre tulog ka na, Tugang. Kung 6 p.m. Pinas time. Bukas ang aming kay Eugene. Kung yan, ibaba ko na lang sa messenger mo kung ang hagdan, kung maano mo. Kasi wala naman ng tao. Sayang naman yung mapakinggan yung boses mo. Yan. Kailan birthday LS mo? Sa 13 ang live ko, Tugang. Kasi 13. Pero walang nag-promote yun. Live lang na parang ordinaryong live. Kasi ay hirap napagod na ako. Kanta-kanta lang. Mag-end ba tayo? Sige. Mag-end na ako, Tugang. Kasi makaturog na kayo. Kasi Tugang Anhart, umaga na. Ay, bukas na yan umaga na matutulog. Kasi natulog nung maghapon. Magre-record lang ako. Sige, Tugang. Sige. Salamat, ha. Okay lang. Thank you, Tugang, sa pag-akyat. Tulog pa ako noon. Sige lang, okay lang, Tugang, pag pag nakita mo lang bukas, 6 p.m. Pinas time, yung charity live concert sa channel ni, sa Team Tugang kasi yun eh. In-invite ko na si Bicolana. Si? Batang Toaster. Si Batang Kalip. Uy, nagla-live siya, Nagla-live siya. Ayaw niya ng Batang Kalip. Toaster na daw, binalik niya. Hindi na makalit. Toaster na naman. Pag naabutan ko live, papunta ako. Sige, Tugang. Sige. Takot pala yun sa asawa niya. Ikaw lang naman ang hindi. Sila takot. Hindi Tanungin mo mga Tugang na iba, takot sila sa asawa. Play to earn. Ako hindi. Ikaw lang ang hindi. Takot yung mga ibang dyan. Pwede kang magpalit kahit ilan. Play to earn PH, kumusta? Ayan, okay lang. Okay lang, salamat sa pagpunta. Sino to? Parang makilala. Kilala mo may jacket na Oo nga. Mag-i-end na kami. Mahaba na yon kanina. Baka maabutan tayo at katulog na si Mr. Sabi mo kanina, nag-last ka na. Tapos ngayon, until now, 5 hours na. Mag-ilang oras Tugang ang plano bukas na LS? Depende siguro 6 hours. Siguro. Tugang, maabot depende na yun. Maabutan mo yan, Tugang Rick. Oo. Mag-abutan mo yan, Tugang. Depende 6 hours siguro. Ang ng pinakamataas na yon, makakanta ka kahit last
Ayan, siyempre kilala mo ko, hehehe. Oo nga. Eh, alam mo na may amnesia. May hallelujah ka na rin. Para kayong ano diyan, eh, ano, Kuya IG, hallelujah. Hello, Sisi, May Kapapas. Hala, si Ay, Ira. si May. Kilala ko to. Taga-Tarlac to. 5 Kapas hours talaga. Oo. Ay nako, idol. Ano? Sige, Tugang. Sige, Tugang sige. Rick. Maabutan mo yun. Baka dumadami na naman kayo. Hello, Eh, ewan ko ba, everyday. Tugang Rick, pag kumakanta at kumakonti ang tao, pag nagmamarites ako, dumadami. Kaya Lalo huwag na ka na pag may... kumanta. Tarlac din ako. Ay, Tarlac ka? Tarlac? Ana? Ilocano? Tarlac din. Ay, sa ano to? Sa Kamiling. Sisi, may Kapapas. Thank you, Sisi. Kumusta ka? Si Tugang Anart, nakatulog na naman Tugang, ano, Ira. Nagising na. Mamaya guys, si Tugang, ano. Nandito na si May, siya kasi Play to Earth. Sisi, may Kapapas mamaya. Ano, live ni Tugang Rigi Studio. Ayan. Mali pala. Ala ko, Kamiling. Ewan ko si Play to Earn TS. Hindi ko maalala si Play to Earn TS. At least malapit. Tarlac, Kamiling. Ewan. O, diba? Tawan-tawa si Tugang. Malapit din. Sambales. Taga Sambales ako, Tugang. Ay, Sambales. Malapit na. Malay mo, taga Olonggap. Magkakalapit lang, Sisi. Oo. Kakantahan ko to si May Kapapas yung paborito niya. No? Huwag ka na kumanta, alis. Ayan mo na, maglalas na. Ayan, hindi papakinggan niya yung kanta ko kasi gusto niya yun. Request niya yun dati pa. O, di ba, Sisi? Malaki part ko sa YouTube journey mo. Gets mo na ba? Ay, ambot, hala ka. Hindi ako manghuhula. Wait lang, tatawagin ko muna si Boss Glodge. Pahiram ako ng bulang kristal niya. Kung malaki yung part ng YouTube ko sa'yo, tatawagin ko muna si Boss Glodge. Hiram ako ng bulang kristal niya. Akala ko si Madam Auring. Oo, parang si Madam Auring si Boss Glodge. Ay, naku. Shout out, Boss Glodge. Pahiram muna ng bulang kristal mo dyan. Kasi, hindi gumagana yung kutob-kutob ko ba? Yung mga tugang ko dyan na yung mga, mga suanoy, ano ba yun? Sa matinggulang. Yung, tinggulang. Matuloy si Mia. Hindi. Kasi, hindi gumagana yung puso ko ngayon. Ano ba yun? Kasi minsan, sa kutob ko, kutob ko to, si ganito ito. Wala, hindi gumagana. Kaya, hiram muna ako ng walang kristal. Ano ba yun? Si Boss Glodge ay natulungan din natin dati. Same lang kayo. Ay, ambot. Hindi ako nangisda ako ng nangisda, ha? Nangisda ako ng nangisda sa aking channel. May iba lang dyan na regalo sa akin. Advance gift na banana. Ayan. Kaya, ano siguro to? Alam mo, Bicolana, yung iba, yung real talk to, ha? Sa mga sige. YouTuber dyan. Baka mag-20 tayo. Huwag kayong magyabang. Ganon din si Tugang Abi. Shoutout kay Tugang Abi. Siyempre, normal naman talaga na Pero pinaghirapan ko yun. Nangisda ako na nangisda. Pay to earn PH. Siguro si to. Game ba? Sandali lang. Sige, manghula ka dyan. Yung iba, pagka lumalaki na yung bahay, lumalaki na din yung ulo. Malaki nga bahay, wala naman sakod. Shout out. Tama. Tama. Ay, diba? Ay, mga friend natin yan. Alam mo kanina, nandito si Kaganda.
Uy, kailan naman tayo magla-live? No, Play to MPH. Uy, Mal- Frenny kami malaki lang nito. bahay mo. Pero hindi wala kang sahod. Uy, Oh, ayan. 'di ba? Malaki nga bahay mo. Pag nag-live ka wala ka namang tao. Sino? Kung wala kang pera, wala. Wala kang viewer. Miss ko na Miss ko na yun. yun. O kanina pumunta. Siya ba, miss ka niya? Ang tanong. Joke lang. Balik. Na-miss ka. Pumasok kanina, pero sa Facebook siya. Hindi ako makaano. Wait lang ha. Kasi tingnan ko yung ano. Diba? Tingnan mo yung channel niya. Play to Earth. 16K subscriber. Ilan? I-subscribe ko na. Ay, wag na. 16 na eh. Ilan? Iniba na kasi niya yung ano. Nakasubscribe ako sa kanya. Iba na kasi yung pangalan. Iniba. Kasi minsan, kahit may jacket, pag iniba yung pangalan, hindi ko talaga, bakit may jacket ito na hindi. I-subscribe na yan. Dalawa yan. Bell all yan, idol. Hindi ako makakalimutin. Alam mo, name ba? Yung pag binati mo, bala ka dyan. Regular walk, miss niya, asawa niya, sabi ni Plato and PH. Ayan. Ano yan? Okay lang naman yung ano. Basta, ayoko nang magsalita kasi baka mablock ako. Diba? Ano nga yun? Nawala na tuloy ako, sabi niya. Thank you naman sa pagpunta at hindi mo, yung iba dyan, nakakalimutan talaga. Aray ko dyan. Ba't ka na naman di ko na? Revert ako sa NFT games. Nasa games na. Uy, shoutout sa mga grupo natin noon. Ako na lang natira. Pati ikaw. Aray ko, Diyos ko. Ay, si Kaganda. Maganda pa rin. Ayan. Nasa it's K. Nasa It's K siya. It's K? I love It's K. Akala ko, you love Japan. Ayan. Sige lang, tugang. Diba? Pangit Gumana pa rin yung aking Pangit na yung kwarto niya. Bakit kwarto ba yung kakanta? Pangit yung kwarto ko now. Pangit yung kwarto mo. Ay naku, nag-chismis naman tayo dito. Nandito Ako nga. Ako nga, pag may kumakanta dito, may nakahubad pa sa likod. Sisi, halika na andyan pa. Okay lang. Kumusta na? Ilan na anak mo? 2 na? 2 na anak mo? Ay, sorry. 2 na anak mo? Andun pa rin kayo sa sa Makati. O diba? Makati. Hindi, umalis na ako sa Makati. Nandito na ako sa Imos. Sila. Ay, nako. Oo. Okay na yung 2. Maganda yan. At least nasabing may anak at saka family. Kita mo, andito na sa likod yung kapre. Hello! Christian! Di pa naliligo yun. Pupukpukin ka ng anak mo, tugang. I Play to Earth. Siya nga sa Makati. Would you mind? Hindi mo Makati. Alam ko pa. Kahit hindi ko na hiniram pala sa Saan? Baka tinignan mo naman yung address niya. Hindi naman. Kasi sabi niya ako. Yayamanin, Rockwell. Sa Rockwell? Sana all. Oo. Nakapasyal na ako dyan sa parting Rockwell. Ano lang ako, idol? Dati, San Antonio Village, Makati. I've been the neighbor of Mayor Jojo Binay. Sana all. Oo. Hindi, nung panahon nung nandun kami, si Christian, kilala yan ni Mayor.
Si Chris yung panganay ko. Pagpapasok yan, Mayaman uy, ako, mayaman. Maabilidad tabi ka. ching-ching. Oh, mayaman na siguro to si si Kagayba. Wala na ba tayong gagamba dyan? Maabilidad lang. Ayun, oo. Oo, kasi Di kaya yaman pag wala kang abilidad. Oo, di ba? Yung mayaman naman kahit hindi nakatapos. Oo. Oo, di ba? May kwento nga yan eh. Oo. Lalo na pag nakatapos, kung maabilidad ka tapos nakatapos, matalino ka, maano Oo, ka. may kwento nga sa Facebook. Sa Facebook ng Bicolana. Wala, magtatapos na kami. Hindi na ako pinaakyat si Tugang Ricky Studio kakanta. Siyempre, inaano siya sa Makati. Para sa kami taga Makati, baka butante ka ba dyan? Ako kasi doon pa ako naboto Bicolana. Pero pagdating nung presidential election, di ako bumoto kasi talo din. Ay, ganon. Oo. Pero pagka yung mayor, naboto ko, ay di ko na natatanggap yung binibisyo ko doon. Meron pa sobre. O, shoutout Hindi, dyan. yung grocery, kaso ngayon pinipili na yung binibigyan, yung mahihirap na lang Diba? talaga. Pag ma-election naman, kada pamilya may sobre. Ay, nako. Sa ano yan? Politiko. Pag mayor, oo. yung mayor kasi bawing-bawi talaga Bicolana. Oo. Honestly speaking yan. Oo. Kahit kapitan. Kaya nga tatakbo kong kapitan sa amin. Kaya pala nag-uwi ka sa Bicol. Yung kapatid ko muna yung sinuportahan ko. Magkandidato ka. Kandidato siyang councilor. Pero yung doon, iski chairman is pamangkin ni tatay. Pamangkin. Mm-mm. Si Pamilitismo, shout out. Tapos na So, bawing-bawi yan Bicolana pag naging nakaupo ka na. Sureball yun. Ay, naku. Politiko talaga. No? Oo, sureball yan. Pero ano naman ang bawi nun? Yung project, wala. Uy, grabe naman. Imbis na gaganda yung lugar mo, wala. Imbis na may ayuda pag may pag may kalamidad, wala. Shout out sa Wala kang alam. Ganun yun. Hindi, doon nung naging naman ako, talagang lahat naman lalabas ko naman yung papalabas naman sa project talaga yung pera. Awa ng Diyos, wala naman I don't know ngayon, wala naman akong makitang project. Ay, nako. Pero Kita mo, talaga gumaganda bahay, dumadami property. Uy! Bakit totoo yun? Bakit? Kaya nga, madaming yung mayamang politiko. Oy, shout out sa mga politiko. Oo. Totoo yun. Oo. Basta ako. Pag ako talaga, kunyari ako, kandidato ko, kapitan. Okay. Wala akong pera. Pero tatakbo kong kapitan. Para pag ako nanalo, magkakaroon ako ng pera. Oh my goodness. Oo. Ay, no. Yung era ng barangay, kukunin ko lahat. On live talaga sinabi. Huwag mo na pong butuhan itong isang ito dito. Ayan. Ano po Diba? Camarinesor. Ayan. Huwag niyo na pong butuhan. Kukunin ko yun, tapos ipapatayo ko ng ng ospital. Kung kabisto sa kung kabisto sa Nabwa, Masimog. Dakol. Ay, shout out dyan. Oo. Ay, Bicolana. Pwede bang i-premiere ang pwede bang ipalabas ang burol? Pwede ba? Ewan ko, hindi
Kasi nung ano, di ba namatay si tatay, andun si Gobyerno. Wow, hindi ko Oo, alam. andun. Si Luigi, batang-bata yun. Si ano? Oo, Di si ba Luigi. governor Siyempre, niya? nagkakandidato. Siyempre, tatakbong kandidato. Hindi ko alam tugang, oy. May ganun ba? Tayo maging na tayo, wala ng tao. Sige na. Di mo kasi binigyan ng hagdan si Plato. O, Hindi di, kasi si tugang taga Rockwell eh. Oo. Hindi, ayan na umakyat na. Hello, Oo. narinig niyo ako? Tingnan mo. Hello! Oo, ang ganda ng bahay niya. Ay, ang taba mo na. Di ba? Kumusta ka? Okay naman. Kamusta ang YouTube? Eto, nagkakanta na lang ako. Wala nang ano. Kanta-kanta na lang. Okay naman yan. Good yan. Sir, Eugene, kumusta? Idol, Makati ano rin ako. Before. 22 years ako sa Makati. Kala ko Oo. si Tugang Onika. Kumusta? Hindi. Nag-YouTube ka pa? Yan pa yung ano mo? Yung channel mo? Active siya? Pumuputok. 16K. 16K. 16. Bumaba yan. 17 na yan dati. Pero meron akong isang channel na 120. Pero pang anime yun. Anime, kung gusto niyo talagang lumaki, pag promote mo kasi yung sarili mo, magastos yun. Di ba? Alam naman natin yun na-experience na natin yan before. Magpapalaro ka, mamimigay ka, di ba? Talon-talo ka eh. Yeah. Diba? Para lang Kapag gusto mo pag maraming tao, may pa-Gcash. Doon na lang kung talagang sikat ka. Daming viewers. Pagod na. Napagod na. Ano lang naman, minsan lang naman ako na nagla-live. Kanta-kanta lang ako. Libangan ba? Palipas oras. Pag walang ginagawa. Nakikita ko naman kayo eh. Sabi ko nga, natutuwa ako kasi nagtutuloy. Device not connected. Nahulog siya. Ay, nawala ulit. Nakabuko si Eugene. Mayroon ng mga ganyan ang mo, no? Tugang. Ang alin? Yung may mga hallelujah ka na. Hindi. Nakakaiwan na ako. Ano ka ba? Saan na ako na? Ito yung version ng K1, YouTube. Ako dati pa. Pinag-iipunan ko kasi yung Bicolana pagka may gusto kong bilhin. Pinag-iipunan ko. Ako yun. Mahirap magpa-sponsor. Oo. Mahirap talaga. Yung maulo ko nga, hindi ko na ginagamit. Yung gamit ko, ito pa, dinala ko, galing sa Madrid. Dati pa to after ng... Pero ang ganda Bicolana ha. Pero depende siguro sa headset na gamit mo. Ang ganda ng tunog, pati yung kay Ann, ang ganda. Ann, bili mo ko niyan. Ayoko na ng motor, Ann. Ayaw pumaputok yung audio. Baka naman sobra sa voltage. Ay, Bicolana. At na-press ka na dyan. Ay, mag-end na tayo, Bicolana. Nag-press na si Bicolano. Natira ako dito. Try ko nga to. Naka-story audio ko habang wala pa si host. Di ba?
Ayan. Idol, shoutout. Ayan. Kakanta ako, nawalaglag. Sige lang kata. Ay, naka-ano yan, naka-stereo yan. Lady. Pangit. Okay siya. Ano na? Okay siya. Oh, naka-check yan lahat. Pati yung microphone, naka-volume yan. What I am I am yours. My love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love. And oh, girl, we belong together. Won't you believe in my song? Maganda ba? Lady, for so many years I thought I'd never find you. Alam ko ito na ulit. Ganda. Pangit lang yung ano ko. Yung Ganda audio. tunog, tugang. Ganyan talaga. Ganyan dapat. Ganyan. Sige. I-cancel ko na pala ngayon. Ba't ka-cancel? Hindi, nagkikwentuhan na tayo eh. Pero maliwanag naman yung ano ko, yung boses ko. Oo. Okay naman siya. Yung gamit ko ngayon yung camera na mic. So before, yan maganda yan sir, nakahiwalay yung mic sa camera. And then yung camera 1080, 1080p. So yun, ang ganda. Wala yung yung setup dito. Kaka-setup ko lang to kahapon talaga. Itong mga computer na to at kasi yung ginagamit ko sa work. Di susunod, kakanta ka na rin. Mismong ano ka, idol? Rockwell ka? Mismong Rockwell talaga? Actually, ang Rockwell kasi 5 minutes walk dito. So, Saan ka ba? Poblasyon o ano? ayun, ang poblasyon, mauna kami sa poblasyon bago poblasyon. Ayan, dito lang sa Guadalupe Viejo. Dito sa kakanan. Yung dating ano? Ano ba yan? Puro na kasi building dyan ngayon Bicolana eh. Wala na yung mga factory dyan, wala na. Wala na. Mga ano na to, mga establishments na, mga kainan, ganyan. Si Bicolana kasi di na umuwi yan eh. Oo nga, naging ano na siya, naging taong Madrid na. Hindi, nasa UK na yan, idol. UK. Oo, late ka na. Palipat na siya ng UK. Oo. May chismoso dito, Mare! Mare, wag ka dyan! Sabi ko, Mr. Lee kanina, nasa Madrid ako, Mare! Madrid ba? Nasa UK. Kamusta naman si RP Madrid? Okay lang. Nasa Madrid. Nasa Madrid pa rin. Oo. Iniisip ko rin yan eh. Kaso wala talaga yung ano ko sa ibang lugar. Alam niyo naman, di ba? Sinare ko naman before sa inyo na ang ano ko talaga is kung kikitain ko naman sa Pilipinas, ba't ako pupunta sa ibang bansa, di ba? Kaya nga. Kahit kami naman dito sa abroad eh, ganun pa rin ang buhay eh. Mahirap pa rin. Nagsisipatan na kayo sa ibang bansa, o di ako na maiwan dito. Di ba? Yun yung mindset eh. Tsaka maganda rin naman kasi ang opportunity online, yung mga VA na tinatawag, mga virtual assistants. So yun. Pero may regular job ako. Pero yun nga, may mga extra rin.
Ang ganda. Mm. Eh, kung kikitain mo naman, malaki na ang kitaan eh. Alam ko si Kaganda, ano siya eh, nasa abroad ulit siya eh. Oo, sa Hong Kong nga ngayon. Nasaan po siya? Hong Kong. Hong Kong yun. So. Oo, Kasi nga, ano lang, siguro 2 months ago lang. wala eh, na Pare ano mo siya eh. na salita. Ano raw siya, ano ba tawag dito? Nangitim daw siya. Uy, ang puti. So, Ang puti niya ngayon eh. nangitim daw siya sa Pilipinas, kaya pumunta na siya doon. Alam ko yung asawa niya sa Saudi pa rin. Oo, nangingitim talaga Bicolana. Ako nga ilang araw lang sa Bicol eh. Nangitim yung paa ko. Kasi din tubig. Saka sobrang init sa sa probinsya. Uy. Walang chlorine yung tubig eh. Oo. Ano yun eh, tubig galing ilog. Hindi naman. Galing naman puso. Ano ka ba? Hindi nga, oo. Kasi yung nilalabas nung deep well, may buhangin eh. Ang maganda ngayon, kung matanong niyo ako, yung maganda yun, yung nag-enjoy tayo, kumakanta, ganyan. Kumbaga may channel para sa ganitong ganitong klaseng activity. Mga masaya, di ba? Tapos, gawa kayo ng isang channel para sa naman. Ang po-promote mo, yung mga bagay na promoted na, like anime, movies, o mag-reaction video ka ng mga sikat na mga tao. Kapag ganon, dahil nga sikat na yung mga blinag mo, kikita ka, pero hindi dahil sa'yo, kumbaga dahil sa sikat na rin sila. Nagigets niyo yun, yung idea na yan. So, madali yung yung paglaki doon. Kaya nga yung isang channel ko malaki eh. Dahil doon eh. Pero yung sa sarili natin channel, anime. Idol, turuan mo idol. Magkita tayo sa Rockwell, sa Starbucks. Oh, taga Pilipinas ka ba dito? Kasi ako naman, kailangan tayo na? Pinas po kayo, Sir Eugene? Hindi, ako, Makati ako dati nakatira sa San Antonio Village. Pero pag nandito kayo, sabihan nyo lang ako. Sa ako nag-work? Diyan sa BGC. Oh, diyan ako nag-work sa may 21st Street. 21st? Sakto. Nasa ako ngayon sa Vista Hub under Google. Ay, naku, live pala tayo, no? Oo. Bura. Tanong ko kay Bicola, ano bang FB mo? Oo. Baka sama ka siya. Kasi si Bicola na private chat. Oo. Di siya interesado eh. Malay mo, pag nakwento ko siya, maging interesado siya. Yung tinuro mo, ituturo ko rin sa kanya. Ito yung ko. Turuan mo siya Chester De Vera. Yung niya, icon niya, yung kinasal. No? Yung hindi kinasal, hindi ako yun. Mura lang naman ang kape sa Starbucks. Sagutan ni Bicolana yun. Sagutan natin yan. Sagutan natin. Kayang-kaya yan. Ikaw ba? Ano yan, oy? YouTube. Hindi, Cory, ka ba? Ako, Cory ako. Si Kevin ba, hindi, di ba? Ganun ba? Oo. Si Madam Pres, hindi Korean po. Yung asawa ko, Korean from the root. Yung family nila, nasa EDSA uno nga yan eh. Kaya, yung kayo ng example yung panganay nilang anak, yung kuya niya, ang pangalan, Jose Ramon. Pero ang palayaw, Rebo. Bakit Rebo? Kasi, nung siya'y pinanganak, under pa ng revolution yung Pilipinas, no? Kaya Rebo. Ngayon, nung natapos na yung revolution, tapos na yung EDSA uno, 88 naman yung asawa ko, ay 1988. Dualhati na yung pangalan. Kasi nga lumaya na raw. So, yun Yung pala. Root nila talaga. Okay? So, mura daw kape sa 7-Eleven. Ako, talaga. Sa 7-Eleven daw, kape na lang. Mapa-star-star pa, kape lang naman. Pwede na Marcos Senior talaga tayo.
Yung Ay bongbong, naku. ano na yan, Ganito lang wala na alam mo ano yan, Kagimba, hindi na kagaya noon na may iba pa rin na nagpapaangat sa live. Tapos, o sige, mag-stay yung o sige, palista, ganito, ganyan. Meron pa rin. Tapos, o sige, may regalo ng ganito, ganito, ganyan. O magpa-member, may 20, ganito. O gawin kong pag nag-ano na. Alam nyo, madam, na-experience natin yan, no? Alam nyo, Sir Eugene, makakwento ko lang. Na-experience namin yan nila Bicolanang Espanyola, nag-start sila sa ibang channel, and then yung channel natin sa live, nawawalan ng live yung 2:00 ng tanghali. Di ba? Natatapos kaagad yung mga live nila. Bakit? Kasi pumupunta sila sa live namin. So, kapag nag-start, nagrereklamo nga sa akin si Kagande kasi nga kaming dalawa lang noon. Yung nag-start kami, pagod na pagod siyang naglilista. Pero syempre, dahil nga nagsisimula, na-enjoy mo pa yung work. Pero nung dumami na rin yung tumutulong sa amin na naglilista. Di ba? Diyan na sila Jane, sila B. Pancho, sila Mona, which is kanya-kanya na silang progress ngayon, no? Ewan ko lang yung iba. So, ganun. Siguro. Masaya, no? Masaya yung nakaraan. Ganun naman eh. Pero may syempre, you need to move on. Tsaka iba na rin yung ngayon eh. Iba-iba talaga. I mean, kung gagastos ka talaga, kung ako lang bibilangin ko yung gastos ko, malaki talaga. Ako so din. that's everyday. Kaya, nag-change na rin ako. Diba? Simula nung nag-YT, Diyos ko, grabe as in. Naiintindihan mo na ako, madam, ngayon. Bakit ako tumigil? Kasi, nakikita ko, hindi siya ganon ka-effective sa personal na channel mo eh. No? Hindi siya ganon ka-effective. Maganda talaga yung, na meron kang content na talagang, ano tawag dito, yung napopromote mo siya. Hindi lang talaga yung sarili mo talaga yung napopromote mo. Anong pinagkaiba nung nagmukbang sino ba yan? Si Boy Tapang. O si Boy Tapang. Sabihin natin, nagmukbang siya at nagmukbang ka. O, di ba? Kahit na pares kayo ng kinain, pares kayo ng gastos, hindi kayo pares ng viewers. Yeah. Tama? So, bakit? Naalala mo si Taga-Uma? Taga-Uma. Yeah. Mukbang na ang niya, content niya. Taga-Uma. Ano ba sa akin yun? Parang, kilala mo maaaring Madam Press, di ba? Iba na yung content niya ngayon. Na siya. Ako naman, nag-transition ako sa NFT game. NFT game naman tayo ngayon. G-Vlog! G-Vlog. Shout out G-Vlog. Hello. Ako. Wala naman, mga view. Kahit nga short, hindi naman nag-click ang palpak. Nagla-live pa rin siya. Nag-try ako before, no? Ayun, sinabi mo nga kay Sir Eugene, ang trinay ko is, gumawa ko ng isang channel from the scratch na ginawa ko anime. Ay, sabihin ko na sa inyo, yung 4,000 watch hours, ito isang araw lang. Okay, alam niyo na gaano kahirap kunin yun, di ba? Meron ginawa si Tugang Boss Gloids na parang anime din, pero hindi ko lang alam, parang nakuha niya yung idea sa akin. Nag-usap kami before. Nasabi ko, gumawa ko ng isang channel about movies. Tagalog movie. Oh. And then siya naman, dahil mahilig yan sa anime, si Boss Gloids, shoutout sa'yo. Si Boss Gloids, mahilig sa anime, kaya nga gone siya no? Gone Freaks. Kasi nga sa Hunter x Hunter. So nakuha niya idea, ginawa niya. So maganda naman yung resulta nun. Mabilis yun. Pero parang na-restrict ata. Ano ba yun? Okay, na-restrict kasi merong mga bagay na dapat kang gawin. Kasi alam na naman natin na you are walking in a copyright eh. So, dapat, ang gagawin mo doon, babaliktarin mo yung video. Di ba kasi video, resolution. Parang reuse content? Ano ibig sabihin doon? Reuse. Oo, marireuse ka nun. So, gagawin mo, katulad itong nakikita mo ngayon, ibabaliktad natin yan. So, ang mangyayari, si Bicolanang Espanyola, wala siya sa kaliwa ko, napupunta siya sa kanan ko.
Okay? Ako naman, syempre, di naman gagawin. Wow. Nakita ko. Tapos, yung babaguhin mo yung music, maglagay ka na napakanipis na music lang sa background. No? Manipis lang na music and then may mga salita yun, di ba? Tapos na maglagay ka ng overlay dun sa gilid ng video mo. Para maiba. Para maiba. Yun. Pag pinis mo yan ng kung anong-ano yun, ay copyright ka nga. Okay? May ginawa kang editing doon. Maglagay ka naman ng music, maglagay ka ng overlay, baliktarin mo yung video, lagay mo yung logo mo sa gilid. Tapos, original. Okay? Yun nga lang, yun, mabilis yun. Mabilis yun talaga. One day lang nga talaga ako, 4K yan watch hours Ganun ang ang kalakaran niya. At kumikita ka pa rin, okay? Hindi ka nga lang kilala kasi nga wala namang dun Okay, mag-voice dub ka. I-dub mo yung mga karakter kung gusto mo masipag-sipag ka. May naman, chat to text naman natin. Voice to text. Mga ganun. So, mabilis na ang YouTube ngayon. And then, dalihin mo na rin yung Facebook. Di ba? Oo nga lahat ang mga nasa Facebook, upload ng upload, parang atat na atat. Diyos ko po. Atat na atat talaga. Ang tao ngayon, nasa social media na. Actually, ako naman, simula nang hindi pa talaga kumikita sa Facebook, talagang active ako. Everyday may upload ako, everyday may ako. Pero ngayon, parang yung makipagsabayan, nagla-upload pa rin. Ka-upload pa rin, pero hindi na yung Yan, mga kanta-kanta nyo. Mga kanta-kanta nyo, pwede rin yan. Ang kasi ng mga viewers ngayon, hindi siya talaga yung mahabang mga video. Pag nakita nila na 5 hours yan, butik, daig mo pang nagdalawang movie. Sabi. Ba't pa naman ito, dalawang movie to. Kaya nga sabi ko, 5 hours yung live niya. Kaya ko 5 hours yung live. Ang manonood lang yan. Kaya nga si G-Vlog kumakanta na lang ngayon G-Vlog, kumakanta na nga. Sabi niya, kantahan. Ang galing Mas maraming views ngayon yung mga 1 minute, 5 minutes. Ay, ganun ba? Ako nga, yung tutorial ko, 600. Paglapag ko pa lang, magwa 100 na yan. Kasi nga, tutorial yun. Kailangan nila yun Yung mga sumasagot ng why, how, what, yan ang magaganda. Okay? Ang tawag dyan, SEO, search engine. Paano magluto ng adobo? Why yun, di ba? Hindi, how yun, di ba? How to cook. Why? Bakit nagsara ang burger machine? Parang ganon. Yung mga ganon, hindi tayo ang sumisikat. Sumisikat yung topic mismo. Bakit nagsara ang macro? Ganon. Ano ba macro sa ibang bansa? No? Dito, sa Pilipinas. Mostly, alam ko, parinig ko yun. Bakit nagsara ang Uniwild? Ganon. Totoo ba? Ito. Yung lumabas dito sa Pilipinas, yung nawalang babae. Totoo ba ng taong ahas ay kumukuha na naman ng mga babae? Ang daming views nun. 1 million. Siyempre, madaming mare. Madaming pare. Sabi ni Madam Press, bakit masakit ang mabigo? Pwede. Tanungin mo si G-Vlog. Shout out. Ayan. Talagang putok yan sa social media. Gagawa ka ng konting short, lagay mo sa Facebook, may link papunta sa YouTube mo. Dapat pala mga ganyan. Hindi ba bawal yun, Idol? Yung ilalagay mo yung link ng YouTube sa Facebook? Hindi, kasi ang tawag dyan is nagpo-promote ka. Backlink, which is lahat ng YouTube, meron silang link para sa ibang video nila. Ganon din sa Facebook. Ilagay mo doon yung related. Tapos, papuntang TikTok, papuntang Instagram, walang problema doon. Siguro, ang sinasabi nila, kasi may sa community, kilala ko ni Ma'am Bicolana, yung sa community kasi, guidelines, bawal ka maglagay ng link doon na papunta doon sa pagbili ng baril, pagbili ng puso, baga, alam mo na yon, yung mga ganong related, violence and everything.
Yun yung mga link na ano na bawal. Yung channel mo naman, you're promoting your content, di ba? So, okay yun. Walang pero meron pa rin yung sa sobrang daming kahit na anong link yan, sa sobrang dami mong pinaste sa araw na to at sa mga pinagpipisa mo pa yung hindi mo pa naman nasa contact list, matik ka sa Facebook, mababan ka. Spamming. Okay? Gets niyo yan? Walang kinalaman yan sa link, pero sa sobrang daming link ng same na link na pinaste mo sa mga group, ibaban ka mismo rin ng group admin. Yun matatag yun, maaaring na-hack ka, gano'n, sasabihin niya, bakit Oo. mo? Kaya pala idol kaya pala pag yung 'di ba sa X-rated sa Messenger, pag nag-aano ka ng mga binablock ka din ng Facebook. Kasi yung content mo iba talaga kasi that's still hindi open sa ibang bagay, di ba? Black yun, matik yun. Dahil sexual yun eh. Sex is private, okay? Kahit ngayon sa YouTube, mag-usap Kahit sa YouTube ata. Nasusunog ata yung channel, parang ganon. Mayroon ganyan na narinig ako sa YouTube na may nagbaba ng link na something hindi maganda, tapos link parang, pero link lang topic, yun. kasama topic, Madam Bicolana, pati topic, kuwari nag-usap tayo rito, anong experience mo, maano ka, kasi nga, hindi ang topic na yun, hindi talaga para sa lahat. That's private. Okay? So, mahirap pa rin yun. O usap tayo rito ng batas, pwede, pero yung nagpo-promote ka na ng bawal, like, lahat tayo mag-armas, so, yung ganon. Mahirap yun. Pwedeng, pag may flinag, ang tawag doon, flinag yung video mo, ay, tumba yan, pag after a week. Kaya talagang, yung kanta-kanta, okay lang yan. Although, alam ko, nasa sa channel mo, madam, meron ka pa rin dyan, di ba? Ito, tong live. Pag kumanta pa rin kayo dyan, matik yan, meron di ba? Yung original kasi yung mga yung mga tawag dito, may mga copyright yung mga yung mga sounds niya. Oo, ang lang, kailangan mong i-unmute, pero hindi ko na hinayaan ko na. Oo, yun nga. Hindi. Monetize Kanta lang naman. naman. Monetize Oo, naman. tsaka, Yun nga kagaya lang. nito, 6 hours na ako, hindi siya na-mute pag ganyan. Pero okay lang, wala namang problema, hindi ko naman Okay, so sige. Dahil sobrang haba ng video na to, di ba? Tong live stream na to. Kapag ang isang video ay may copyright, okay, intent, wala kang watch hours na makukuha doon. Kung may watch hours man doon, hindi yun magka-count sa public watch hours mo. So, sa mga hindi pa monetize, sa mga nakikinig dyan, sa mga hindi pa monetize at gumawa kayo ng ganitong content na may copyright, matik yan, privatize yan, hindi yan makakount sa watch hours nyo. Kaya sasabihin ng iba, live naman ako ng live. Kanta naman ako ng kanta. Ba't ang haba-haba? Kasi nga, yun nga, hindi siya kasama sa public watch hours. Pag copyright talaga, pag yung live na copyright, kasi mostly naman ngayon is kantahan na ang live. Kahit may dikitan is nagkakantahan pa rin. Hindi pala talaga yun counted yung watch hour niya. Hindi counted. Pag copyright yung live. Ako talaga, more on knowledge tayo, tsaka articles. Totoo yan. Ang kasama lang sa sa watch hours natin is yung public videos na walang copyright, walang strike, okay? May isa pa yung hindi siya tinag na na parang pa siya, infringement ng ownership o naman. So yun. Yun, hindi ka makakasama yun kapag may mga ganong reports. Dapat malinis talaga kapag hindi pa monetize. Okay? Pag monetize naman, okay na. Pero kailangan kasi, di ba, ma-maintain mo yung 4K watch hour. Sige. Diba? Totoo yan. Kasi ang channel ko ngayon, 16,000 subscribers, hindi ako monetize. Kasi nagpahinga ako, 0 burado lahat ng watch hours ko. Pero lahat ng watch hours ko ngayon, meron akong 57,000 nata na watch hours. Before, that's 300,000 na. So, umikli talaga siya.
Hindi ko alam yung what's our good. Hindi ko Pagtingin mo Parang si sa G-Vlog pala. Si G-Vlog. So, para 16,000 subscriber. Malaki ang bahay nito. Oo. Tapos, CJ Vlog Channel. Malaki ang Nag-zero bahay din din. nito. Nag-zero din yan. Burado lahat. Murado lahat. Oo, totoo Pero yan. nakabalik na, di ba? Oo. Actually, madali lang bumalik eh. Actually, may mga... Bumalik siya ng bumalik kasi iyak siya ng iyak kay YouTube. Ano talaga, madali lang bumalik ngayon. Alam niya naman, di ba, that's our business. Yun Yeah. nga kasi, we are promoting naman kasi yung content. Ito, tong channel ko na to, marirecover ko pa siya kasi nga sa NFT na nga, magla-live na kami. Start na kami mag-live for Legends of Constellation this week. So yan ang number 1 na na NFT game sa sa Pilipinas at sa ibang bansa. So pwede kayong kumita diyan sa NFT. Alam niyo yung mga sikat na vlogger, 'di ba? Gagawa sila ng content, paano magluto, paano ganyan. And then sa uli, lalagyan mo ng affiliate marketing. Ano yung affiliate marketing? Ito yung pwedeng galing link na referral ng games o kaya may pinopromote ka na na product and then sa ilalim may link. So pare, galing yung Amazon, pag clinic nila yan, meron kang kickback dyan, meron kang percentage dyan. Ganon din sa mga referral ng games. So kung kayo, pwede rin yan pag gumawa kayo ng mga content nyo, sa huli, merong pinopromote kayo. Kasi darating ang panahon, ganon din ang mangyayari. Okay, may kakausap sa inyo ng mga ng mga company na sabi, Sir Eugene, Lazada. yan, nakikita ko, Shopee. mo. At yung viewers mo, 100,000, pwede ba namang yung lahat ng ads mo, Lazada na. Ngayon, ang bibigay namin sa'yo, per 1,000 views, bibigyan ka namin ng $10, pwede ba yun? Pwede. Okay, ngayon, si Sir Eugene, pag pumirma na siyang kontrata kay Lazada, Payag ka na, G. yung YouTube channel niya, puro Lazada, puro Mang Inasal, pare, o puro Jollibee. Oo. Ang ads niya. Ganon ba? Yung ads niya magiging ganon. Puro Lazada. Pumirma na siya ng contract. Maganda nga to, Idol. Oo. Pag-usapan natin to, Idol. Sabi ni Madam Press, 7-Eleven daw mura. 7-Eleven na lang tayo. Always invited ambassador. Ay, naku. Maganda yan, Sana G. all 30K. 39K. Nasahod doon. 39K minions. Nasahod. Oo. Nasahod. Ito gang J-Vlog? Oo, kita mo mansion yan. 6th floor. Sa probinsya nila. Siya yung pinakamalaking bahay doon. O ito pa, isang tip na pwede kong ibato sa inyo. Natutunan ko na kahit na 1,000 lang ang subscribers mo, pwede kang kumita ng mas malaki kaysa sa 100,000 subscribers. Gets nyo? Kasi it's about views. It's about views. Oh. It's not about the subscribers, it's about the views. Pero syempre, kasi yung mga subscribers, nakaka-guarantee ka na mayroong manonotify kapag nag-post ka. Tama? Then they subscribe to your channel. Pero, kung hindi rin naman sila manonood, wala silang halaga. Wala din. Gets? So, kinokontra ko, yung dati namin ginagawa. Which is, alam na ni Madam Bicolana, na talagang marami kaming nagpaparami kami ng subscribers, punta kami doon, punta kami dyan, punta doon, puyat na, bagsak na yung maibag ko. Okay? Wala na akong tulog. Hanggang lumaki yung channel ko. Pero, sa huli, it's the views. It's the views. Wala, oo nga. Tama. Kasi mahirap din kasi, Idol, yung ganito na magko-comment ka na mag-comment. Laki nga ng channel mo. Pero wala ka namang views. Yan na nga Diba? Sabi ko nga sa short video wala naman nanonood kung hindi mo. Yung iba na open eh. Diyan naiinis sa'yo. Sir Eugene, ito pang problema. Dahil si Bicolana Espanyola pumunta sa channel ko at nag-super chat. Okay, Pilipino. Parang may utang na loob ako ngayon. Parang ako magbalik. Wala yun. Sa akin, Idol, yung mga ganyan. Kusang binigay, hindi mo naman sinabing
Mag-super chat ka eh. Pero dahil Pilipino tayo, alam natin yun eh. Di ba? Alam natin yun eh, tumulong eh. Oo, ganun nga. Pupunta tayo kay Bicolano Española, Kuha ka magkano man, ba super chat sa atin nito? $10? Sige, kahit na at least $5. Di ba? But still, super chat ka. Di ba? So, ay sasabihin ko na sa inyo, Sir Eugene, magkano ginastos ko sa lahat ng journey ko? Nakakalaki. Araw-araw ang binibigay ko, siguro mga nasa 1,000, 1,500 every day. So, talagang talagang malaking malaking dagok sa yun. May listahan pa nga ako eh. Magkano ang unang sahod mo, Ma'am Bicolana, sa YouTube? Ha? Magkano ang sahod mo na sa YouTube? Dati, basta kulang naman 3 taon akong nagsahod sa YouTube. Nung hindi na ako masyadong nagpapalipad, wala na rin nagpapalipad. Yung hindi na ako nagpapamember, wala na rin nagpapamember. That's, Yung una. Diba, apat na buwan una, 100 plus. Depende 100 sa minsan 200. Depende sa may occasion, pag may mga Ano to, event. 100 plus 1,000? O ano? No. Dollar. Euro. Euro sa amin. Euro. So magkano 100 Ganon. euro? Magkano 100 euro? Depende sa palit. Sabihin na natin ngayon 6,000. Ganon. 6,000. Parang rin Ang dollar ata 54. Sa akin, okay. Then, syempre, alam nyo naman, yung channel ko talagang puntahan ng mga nilalang na gustong mag-promote. Ang unang sahod ko sa YouTube, umabot ng 170,000. Yun yung una kasi na-back na-back. Pero lahat yun, may purpose yun. Lahat ng mga napunta sa bank account ko, lahat may purpose yun. Hindi naman yung binigay sa akin na binigay lang sa akin na natuwa sila sa akin. May something in return, di ba? So yung ganun nangyari. So, pero still, sabi ko nga, mas maganda pa rin talaga yung may kinikita ka kahit na yun nga, 6,000, na wala kang nilalabas. Ang nilabas mo lang, talent mo. Tama. Di na nga ako maglalabas ng pera, G-Vlog. Gagawa na lang ako ng content. Oo. Real talk lang. Sa akin lang talaga. Mas marami akong gastos sa YT kaysa sa sahod. Mas doble, triple pa ang gastos ko sa YT kaysa sa kita ko. Pagod pa ako. Pwede ka magbigay. Ma'am Bicolana, pwede ka magbigay. Yun nga lang, ibigay mo siya pare gumawa ka ng content. Sabi mo, pagluluto, bla bla bla. Ngayon, may mga magko-comment. Sasabihin mo sa dulo ng video mo, sa mga nag-comment dyan, I will pick a lucky winner. No? Ganon. Nasasagot sa tanong na to, nasasabihin natin sa huli. Okay? Ngayon, kapag alam nila yung sagot, lalagay nila sa comment box mo, pipili ka ngayon ng lucky picker doon, lucky picker na sa nag-comment, and then yun bibigyan mo ng 100 Gcash. At least, 100 lang yung binigay mo. Ngayon, yung video mo na yun, hanggang sa umabot ng tumanda ka na, nandun na yun. Tama? Pero 100 lang ginastos mo. Hindi ka tulad sa YouTube. Sa YouTube yun. Sa YouTube yun. Pwede rin naman sa Facebook. Pero ang point ko is, kung magpapangat ka, tapos magbibigay ka ng mas higit doon sa makukuha mo sa huli o sa end of the day na yun, problem. Ang tawag doon, parang gumastos ka sa sahod mo ng mas higit pa sa sahod mo. Di ba? Hindi maganda yun? O ganun din yun. Ganun yung mga nangyari, di ba, noon, kagame ba? Di ba? Yun mga More than 2,000 channels ang natulungan natin. May listahan ako. Tapos, sabihin ko na sa inyo, Sir Eugene, halos kalahati rin doon, putik pinamigay ko rin. So, pinamigay ko lang rin yun. Kaya sabi ko, magandang realization yun, may tulong natin sa mga nagsisimula. They can have fun, pero sa huli, gawa kayo ng pagkakapera nyo rin naman, di ba? Ganun yun. Kaya ako ngayon, enjoy lang kanta. Mahala na.
Eh, si Ma'am Bicolana, luto-luto yan alam ko, eh. Oh, so, gawa ka ng Hindi na. content na hindi na rin? Wala na, short video na nga, wala pang views eh. Di mo ba Yung pang nakita, Idol? Namasura din yan. Nakasura na rin? nag-dive ako. Masura ako, pero dumami rin yung continue ko yun, siguro. Nakakapagod, kailangan may cameraman ka. Oh. Hindi ko Dive. kasi nasundan ang niyo, journey niyo. Kasi nga nag-regular Pero work lang lang. yun, ilang araw lang, na masura ako sa Madrid. Cameraman ko sa RPTV. Oh. Masaya yun, Bicolana eh. Akala ko itutuloy mo eh. Pero may nag-click dun taga Madrid ka. Oh, may 1-2 na views doon. Oo. Sabi ko nga sa inyo, basta yan, parang survey o kaya parang reaction video o pupunta ka sa ibang lugar, may gagawin ka. Napaka-rare nun, namamasura sa Madrid. Grabe yun. Kumbaga yung mga ma-interest sila doon, di ba? Namamasura sa... Marami sa Madrid na gano'n na, gagimba, mga malalaki ng bahay. Try ko lang. Kaya lang, wala talaga. Ako nga gusto kong content yung pupunta ako sa mga garage sale, tapos bibili ako, tapos ibebenta ko sa eBay o kaya sa marketplace. Ayun, malaki rin ang nun, malaki rin kita nun, para sinabay mo lang talaga yung spending habit mo dun. Diba? Try mo mag-upload 1 minute na luto tugang, sabi ni Tugang J Vlog. Ganun ba? Oo, Gigi. Masarap magluto yan, Bicolana. Natikman ko na luto niyan eh. Pinadala ako dito from Hong Kong. Buti di na panis. Tamad na rin ako. Gusto ko na lang mag-relax, mag-happy-happy, kanta-kanta. Minsan nga, dito sa main channel ko, parang ayoko ng kasi gusto ko na yung nandun ako sa isang channel ko na walang tao. Ako lang mag-isa magsalita. Kaya minsan kausap ko sarili ko. Di ba? Wala akong kausap sa baba. Di sarili ko, habang kumakanta ako, tapos makakanta, kausap ko sarili ko. Ganun lang. Tama. Kaya, Ako, enjoy lang ako. Hindi ako masyadong pressure ngayon. Wala akong pinasasahod. Wala akong piniplease, di ba? May work ako. Meron akong ibang sideline. May NFT game. So, yun. Promote na lang tayo ng mga bagay na talagang promoted na. Kasi nga, kung ipopromote na yung sarili natin, wala talaga. Kasi, napagod na rin ako. At least nakaka-relax, palipas oras dati lang. May connection pa ako sa US, di ba? Sila, the TR Show. Meron akong connection sa UK. Isipin niyo yun, Sir Eugene, Nagla-live ako ng 2:00 hanggang 5:00. Tapos marami pa akong pinaprocess. Tapos aakit pa ako dun sa live ng 2:00 ng madaling araw. Okay? Sila Bicolana. Si TR Show wala na, di ba? Wala na rin. Si TR Show, wala na rin. Andiyan pa siya. Talaga? Oo. Ang daming kanyang channel eh. Ngayon, sila Bicolana Espanyola, mga madaling araw din nagla-live yung mga yan. Pupunta rin ako dun. May araw lang, Friday, alam ko, Idol Friday, meron siyang madaling araw. Pero yung Saturday, Sunday kasi, yun ang live niya. Webes yun dito. Tapos, akit pa ako ng UK, ibang na naman yun, ibang akit na naman yun. Kasi wala akong trabaho before, pero dami kong inaakitan. Pag di mo rin napagbigyan, magagalit din. Pero wala na, iniwan ko na rin yung mga yun. Iniwan ko na rin sila. Pero pag pumunta ako sa kanila, kilala pa rin nila. Marami nang wala sa YouTube. Kasi normal na life naman na. Tsaka, yung iba na-realize, akala nila biglaan, pag nag-YouTube ka, magkapera. Dati nga, di ba? Sabi niya, pag na-monetize daw siya, sabi niya, bibili siya ng bahay. Sabi ko, hindi na. Mayroon talaga niyan. Akala ko, pag namunin na talagang, hirap na hirap daw sa buhay, ganito, ganyan, pag namunin na ganito. Magkaroon ng sweldo, yun pala, hirap pa rin. Pag walang nagpalipad, kasi hindi nga, walang palipad, walang pa-member, walang sasahurin. Yung iba nga, pag may palipad na, hirap pa rin sahurin, kasi wala pa yung PIN. Saan yan, di ba?
magkakagalit-galit pa, no? Kasi dahil nagpalipad ka dito doon sa kanya, hindi ka nagpalipad sa iyo. O di, yung iba walang utang na loob, sabi niya. Kasi ganyan ang ang ng YouTube na mga small YouTuber. Kasi pamember ako sa iyo, pamember ka, ganito ganyan. Kasi doon lang naman talaga sila kukuha ng isasahurin nila. Di ba? Kaya ganun. May ano niyan, may mga grupo niyan, kuwari gusto mo makuha yung pin mo, kasama ka sa grupo nila, papaliparan ka nila ng ng $10. Tapos gusto mo ma-monetize, gusto mo na sumahod $100, papaliparan ka rin nila. Kasi ikaw rin naman, magpapalipad ka rin naman sa kanila, parang umikot-ikot lang ba, di ba? Oo, niloloko lang sarili. Yun nga, naloloka natin yung mga sarili natin. Igisa yung sarili sa sariling mantika. Ano ba yan? Totoo yan. Kaya Kaya ano may lang, mag-live. O kung magtrabaho ka na lang, yung isang araw mo, pwede mong kitain yung sinasabi mong isang buwan, ilang buwan kang hindi nagsahod ng $100. tama. Diba? Ganun ang dating. Anong oras na dyan? Dito sa akin, 7:57. Ng umaga? Gabi. Ay, gabi? Wow. It really hurts. Pilipinas naman to eh. Pilipinas. Imos ako na ako, idol. Imos na ako. Umalis na ako ng Makati kasi nag-rent lang ako doon dati. Sa San Antonio. 2:27 a.m. 2:27 a.m. ang natin. Oras natin. Kapag sige. Dito, sabihan niyo lang ako. Friend niyo ako sa Facebook. Pwede naman mag-meet up sa labas. Hindi ba kayo friend ni Bicolana sa Facebook? Alam ko friend kami sa Facebook, pero hindi ata yung main Facebook, yung Kagimba TV channel ata yung niya, friend niya. Kasi gumawa ako ng Facebook ko para sa channel ko eh. Sige. G, ano yun G? Nagdadrama ka na naman, G. Di ba Tugang, ganun lang yan. Sabi niya, pamember ako dito, palipad ako dito, para paliparan ako. Ngayon, wala na akong pinapaliparan. Nasa sayo naman yun, Bicolana, kung gusto mo. Pero merong, kunyari, member mo ko. Pero ikaw, hindi ka member sa channel ko. Merong ganon. Oo. Ikaw lang yung member sa kanya, pero siya hindi. Pero nakakahiya naman pag ganun. Pagka gano'n naman, ang style na, member siya sa, kunyari, member ko siya, di na ako member sa'yo, di na siya nagpa-member sa'yo. Kasi nga, Pilipino nga tayo, kaya ang mangyayari halikan lang, di ba? Which is, ang YouTube kasi, hindi naman siya talaga ginawa for certain country. Meron siyang meron siyang ideal na paano ka kikita. Dapat you promote your channel, you promote your content talaga. Dapat may content. Sobrang hirap kunin yung 1,000 subscribers, tsaka 4,000 watch hours. That will determine kung gaano ka talaga ka-eager i-push yung channel mo. Kasi yun na magiging buhay mo eh. Kapag dinaya mo yun, okay, patay tayo doon. Kasi wrong expectation din, di ba? Puti ko, monetize na ako, papatayin na akong bahay. So, ganun. Mahirap, di ba? Basta ako, idol, nag-i-enjoy lang ako sa YouTube. Ang YouTube channel ko is, ganito, kanta tapos, at ayun nga, napunta ako sa Team Tugang, ay nagcha-charity kami ni Bicolana. Okay yan, yung mga ganyang. Kaya nga, ang suggestion ko, gawa kayo ng isang channel na para talaga dun sa content nyo. Kung saan kayo magaling. Kung saan kayo talaga sasagutin nyo yung mga tanong na why, how, what, when. O tingin kayo ng mga katulad ngayon, yung mga mga reaction video ng, nakarinig kayo na si Bongbong Marcos, diba? Pare ganun. Si Bongbong Marcos ay nagsayaw, ganun. Yan? Mababiral yan, di ba?
reaction i-click kasi nila yun eh. Clickbait. Oo, clickbait yun. Pero, buti na lang idol kung maganda yung thumbnail mo. oo, lalo na maganda yung thumbnail Ano mo. kung yung marunong naman gumawa ng thumbnail, kagaya nung isa Kagaya ko. Di ako marunong gumamit. Walang thumbnail. Nada-download ng thumbnail para sa YouTube na i-edit mo lang. Hindi mo na kailangan mag-Photoshop. Ako marunong Parang picture lang naman. Nasa akin pa rin yung mga tools ko. Pwede akong gumawa ng mga ganyan. 'Di ba Bigula ng Espanyol, pinasok ko na rin 'yan kasi nga gusto ko nga silang tulungan eh. Gawan ko sila ng intro video o ganito, ganyan. Tulungan ko na sila. Pero tutuusin talaga, ako gumagastos talaga ng malaki. Kasi bibilin ko yung mga tools na yun eh. Di ba? So, Kailangan pala yung kailangan mga title na matanong. turuan sila ng paano sila talaga gumawa ng sarili nilang mga editings. Kasi, sabi nga ni Ma'am Bigula ng Espanyola, kapag siya namasura, meron talagang cameraman. O, alam naman ko na mo yung sarili mo, di ba? Mas you will build your own team. Ganun yun. May manager ka, meron kang cameraman, meron kang mga spoofers, meron kang mga sinasampal. Di ba yung mga ganon? May team ka Bakasyon talaga. kasi noon, summer. Kaya tig-try ko, mga 5 days siguro. Tapos, nung nagtrabaho na, back to work na, si RPTV, bumalik sa trabaho, is one time, yung kapatid ko sana, ayaw naman. Yung anak ko, naawa ako sa anak ko. Nagka-camera sa akin. Masura ako, hindi ko kaya. Kaya sabi ko, stop na tayo nito, nak. Kasi, yung pagkain, binibigay ko din yun. Hindi naman namin inaano talaga kasi ayaw nag-isa. Tapos, matuwa lang ako kasi madami, makuha, ganyan. Tapos pamigay ko naman sa, sa kapwa Pilipino namin doon sa malapit sa amin. Ayan. Na-enjoy ako kasi may pagkain nga. Pero yung anak ko na nung nagka-camera sa akin, sabi ko, hindi ko okay lang siguro kung ibang tao or yung isa, ako na lang host taga-video mo. Ay, kung dito lang tugang. Kaya yung ibang sino ba yun? Lloyda Talosa. Lloyda? Oo, yun nga. Si Lloyda Talosa. Dati yun, nag-umpisa yun sa akin. Actually, may bahay niya. Ngayon, malaki na bahay niya. Hindi na nga yata ako kilala nun, pero nung pumunta ako sa channel, Kuya Eugene, akyat ka. Hindi na lang siya. Nung una, nung nag-click yung nagla-live yun, tapos bamigay, ganyan, kasi kumikita. Pero malaki na bahay niya, nasa 15 na siguro. Tapos yung may mga naunang mga taga Madrid na talagang nagda-dive, lalaki na rin ang bahay nila. Okay lang naman sana ako mamasura. Wala nga taga-video, tapos kung anak ko, ayoko makita ng anak ko na. Tinitingnan ko nagbi-video na, mami, naawa ako sa anak mo. Basta na lang ako mag-message sila ako, Ida. Sa ako na sa Serendra. Oo. Malapit lang yan. Oo. Ka lang naman, 21 eh. Market. Diyan ako nagsusunod sa asawa ko. So, makikita mo naman ako in the flesh. Ano naman tayo dyan? Sige. Makapagkwentuhan tayo, ha? So, baba na rin ako. At salamat sa inyo. Thank you. Thank you sa Thank you sa tip, ha? Mag-live ka ba? Ka-game ba? Magla-live ako pero NFT game yun. So, kasi pangit yung live nila eh. So, naawa na ako. Ang gagawin namin, yun nga. NFT craze na to sa Pilipinas. So, kumikita na yung iba ng 500 to 3,000 daily. So, yun yung natin ngayon. Source of income natin. Pero hindi naman siya source talaga, sideline. Pero halos umabot na rin sa basic salary. So, ganda. Malaki na rin. Malaki-laki na rin yan. So, ganun na lang. Salamat po, Team Tugang. Thank you ha. Salamat sa ha. Thank you, Idol. Again, thank you. Ayan. Thank you, Tugang. Tugang, thank you, Tugang. Baba na ako man. Sige, Tugang, kasi bukas may tayo. Sige. Ayan. Good night.
Salamat. Salamat sa pag-akyat. At sa mga umakyat kanina. Oo, thank you so much. Salamat. Oh, ano ba? Thank you so much, Madam Pre. Salamat. Naghang naman si Eugene, oy. Ayan, salamat guys and see you bukas sa ni Eugene sa live. And thank you ka Game ba sa pag-akyat. Oh my God. Tagal yung live ko, oh. Short. Ayan. Bakit naghang na yan si Eugene dyan? Hoy! Ayan! Okay. Salamat sa sa lahat ng mga G, thank you, G. Ako'y mag-end na. Thank you, guys. Tulog na siguro uli si Tugang Anhart. Bye-bye!